Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Uto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday, Mayo 29, tuig 2026. Ini mo lang mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover, kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita. Surrender or arrest? Choices kagintanyag ni SILG John Vic Rimulya kay Senator Jinggoy Estrada. Why naman sang iban surrender ka na lang o kung areston? Kamo wala ni choices kaginhutik ni Secretary John Vic Rimulya sa kay Senator Jinggoy Estrada nga nagapangatubang karon sang klasong or sang kasong plunder kag graft. Sa dugang pa nga mga balita lokal, TLC ni Inday ginareklamo sa DILG. Ini mga biyan kasunod sa complaint nga ginapadala sa isa iya ka persona nga kung saan nagalapas sa Memorandum 2026-006 ang pagdumili sa paggamit sa ngalan sa Laragway, logo, moto, kung iban pa nga simbolo, may kantanan sa mga opisyal sa gobyerno kag sa mga government project signboards. Sa dugang pa nga mga balita lokal sa aton sining pagpangalagad, Councilor Shin Marie Mabilog, way man niya sang pagpangalang-alang kag bukas sa sining posible investigasyon sa Committee on Good Governance. May kantanan sa sining issue sa government service vehicle. Samtang Iloilo City Government ginaplanuhan nga i-relocate ang mga informal settlers sa Barangay San Pedro sa distrito sa Molo sa labing madaling panahon. Kay patindugan kuno sang government center na dira. Samtang ang cash reward ni Mayor Steven Palmares para sa mga atleta nagikan sa Pasay City sa nagapadayon sining palarong pambansa nangin motivasyon mano sa mga players from Pasay City. Ang iba nagapabutyag niya tani sa iban sining mga local government unit may ara man. Samtang San Antonio Spurs ginpuwersa ang game number 7 sa Western Conference Finals. Sa aton sining mga kasimanwa nangin epektibo diri ang swerte nga dala sa mga Salesian sisters. Sa aton sining mga kabumbo matapos nga ginalutos sa San Antonio Spurs sa score nga 118-91 ang Oklahoma City Thunder. Kung ninyo pa sining madumduman sa aton sining mga kasimanwantes pa man magsugod ang hampang nangin kabain sang highlight ang pag-abot sa pilaya ka mga Salesian sisters sa aton sining mga kabumbunga kung sining mga avid fan, mga diehard fan sa San Antonio Spurs. Nakasuksok sila sa siyempre, yabayo sa madre, kagamayara sa ginasuksok pag nila sa gwa, ang tawag siya uniform sa San Antonio Spurs. May ara gani ito yung nagpakigbahin pa bumbukres sa ila sining abilidad sa pag-shoot, sa pag-dribble, sa pag-pinasahay. Daw kasubong iya nga hindi lang kay kutob sa cheer ang nahibaluan sa mga Salesian sisters gani, kundi lakip na mismo ang paghampang sa basketball. Amo ini sila
kamahiligon sa basketball sa aton sini nga mga kabumbo o araw ipakita naton sa aton sini nga mga kasimanwas dili madugay kung sa diin ang isa iya ka Salesian sister dire no nga nagasulob sa nga jersey number 21 balanon gid nga may ara siya sa nabalaan sa handle sa nga basketball na sos Maria Kagusip hamakon mo na ti kung crossoveran ka ni sister abi wigit kay sa aton sin mga kamo ginpasa pa ni sister sa ila sini nga sentro nga nagtira sulod. What a shot by sister. Another layup. Shoot again. Ano again? Sister for 3. Bang! Puwerte, no? Sa aton sinigaw mga kauturan. Hindi lang galiya kay asta sa cheer. Ukon fan lang sa San Antonio Spurs. Ordinaryo nga fan. Kundi mga kasimanwa, kabalog iya mismo mga Salesian sisters maghampang sa nga basketball. Lunsay pa nga mga matanda. May shooter na sila, may penetrator pa. Penetrator. Namin ko slasher, naga-penetrate pala, naga-layup, no? May ara sila sa court general, no? Nagadala-sang bula. May mga behind the back pa sila mga naiwaluan ng mga pasa. So Maria Kagusep makalilingaw man sa mga Salesian sisters ganing mahiligon sila iya sa hampang basketball. Na daw hindi sila maglayo sa mga Pinoy sa kahilig sa basketball mga biyan. So grabe subong ang kalipay sa mga fans sa San Antonio Spurs matapos nga mapuwersa nila ang game number 7. It's a do or die game para sa San Antonio Spurs kag Oklahoma City Thunder. Mapanindugan ay hansang OKC ang ila sini pagka-defending champion. Magka back-to-back bala sila champion mga biyan sa NBA Finals. Bantayan sa aton sini nga mga kabumbok temprano para gambala dia si Shea Gilius Alexander. Sila niya I'm better than Michael Jordan. Aba sa aton sini nga mga kabumbo di mabalaan taman ni sa mga galawan ni Shea, no? Sa aton siningaro niya matagpalamati pero ang San Antonio Spurs hindi man niya basta-basta nga ihatag lang sa ila sini ang kay gayunan nga do kasubong nga nagadaho lang sa matamis nga paho sa gimarhas. No, sa aton sini nga mga kabumbo halos pa lang nga ila man sini nga ginapanghawiran man kaga nagahandom man sini banwa nga mangin na kampiyon sa National Basketball Association. Samtang nagapatawhay, nagapakondisyon sa karon ng iban sining mga players sa New York Knicks nagapapulo pamasahe dito. Sa ila sining area mga biyan kung sa di nagahulat na gid lamang sa kung sino ang magdaog sa tunga sa Oklahoma City Thunder kag San Antonio Spurs para nga ila sining iyang sambuaon sa NBA Finals 2026 sa aton sini nga mga kabumbo masugod ni by June, no? Bulan gini sa Hunyo, tama lang ini. Kay ti tapos sampang nila subong no ta Bernes. Ti laban Lunes ni ang ila sini nga game number 7. Sa aton sini nga mga kauturan kung hindi Lunes ni Domingo no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo i-check ta lang naton diri para nga sigurado sa aton sini nga mga kauturan just one click lang niya sa aton sinimatag palamati. Sunday ged, Mayo 31, alas 8. Alas 8 saga sa aton sinigiron niya mga kasimanwa. Game number 7 sa sang Oklahoma City Thunder kag San Antonio Spurs. So ang game number 1 sa aton sining mga kasimanwa. Game 1. Ang game 1, lang taon ta, June 3. Ano nang adlaw June 3 Bombo Chris G, no? Kay may lang dibing gitaon sa aton mo, sa aton sining mga kabombo. So June 3, Wednesday ba? Wednesday, Miyerkules. Miyerkules ang aga, kita-kits banwa. Now, 8:30,
diri sa Bombo Radyo Iloilo kay gadulong naton sa inyo ang latest update sa game number 1 sa tunga sa San Antonio Spurs sa tunga sa San Antonio Spurs sa tunga sa kung sino magdaog sa San Antonio Spurs kag Oklahoma City Thunder inano man hambal guro sa iban nga mga fans sa Spurs niya sana magdilang ang Helikaw Bombo Jam white na pambalaan bilog ang bula bantayan talang ini sa ton sini nga kabumbo 45 minutos na ang nagaligad sa takna sini nga las 11 diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Gilayon sini nga nagpagwa man sa statement diri si SILG Secretary Boyeng Rimulya o Boyeng si John Vickley no sa ton sini karon niya mga kabombo may kantanan sa choices nga ginhatag niya sa kay Senator Jinggoy Estrada na sa aton sini nga mga kabumbo hambal ni Secretary John Vic sa niya duwa man lang ang choices nga ginhatag ko sa iya sa sining natalana nga pagwa sa iya sining nga arrest warrant hambal Secretary John Vic siling niya surrender or arrest no amo lang niyang ginmensyon no ni Junvic sa kay Senator Jinggoy Estrada. Ti hambal diri karon na banwa nga may ara sang nakamensyon abi kuno si ano mo nakamensyon si tawag singa ni Senator Jinggoy Estrada sinya tibla mo Secretary John Vic, mapaupira kustuhod ko. Nya may knee replacement surgery ako. Sige ni John Vic, siya dipindi sa mo no? Sa ton sining mga kamumbo, dipindi sa presasyon sa Sandigabayan ang ila kuno trabaho iya. Ang iproseso, ang pag-aresto sa iya kang isubmit siya, isumiter siya sa Sandigabayan. Sa ton sining mga kamumbo na hibaluan nga kagapon sining adlaw sa aton sini Makasimanwa file sa Office of the Ombudsman ang kaso nga plunder no graft batok sa kay Senator Jinggoy Estrada antes pa man ang Sandigabayan may kantanan sa ginaligar flood control corruption scandal. 47 minutos sa nakaligad sa takna sininga lasa 11 diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kamo sa aton sining mga kuturan kay i-check man naton ang latest weather forecast no pagbantay pagmonitor man nato ni sa sining tawag siya ni pagsulod sang bagyo diri sa bahin sang Philippine Area of Responsibility para nga aton sining mahimulsuhan taman kung ano ang manginlakat sang panahon no diri sa bahin sang Western Visayas particularmente sa bahin sang syudad kag probinsya man sa Iloilo. And then later on tingwan naton nga kita makatag kita sa latest updates man diri may kantanan sa nagapadayon sining palarong pambansa 2026 dito sa may Agusan del Sur no sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa nagahilapit naman ang pagtakop sa palarong pambansa sa aton sinikiron nga mga kabumbo no ti lapit na lang ang ila siniyang pagtakop hibaluon tani kung ano nga place diri ang Western Visayas. Sa linya naton sa Silimatinyon si Ma'am Leonor Sylvester Weather Observer sa Pag-asa Iloilo. Miss Leonor, si Momo Cham, good afternoon. Hi, hello, good afternoon. Muli ang ating latest weather update para sa karon adlaw pang Biyernes, May 29, 2026. As of 10 a.m. kagining agang ginamonitor natin nga si Bagong Domeng nga yara sa may tropical storm category ay gina-estimate natin base sa mga available nga data nga ang lokasyon ng iya sentro ay yara sa may kalay on 1,365 km east of southeastern Luzon. May maximum sustained wind nga 85 km per hour near the center, sa gastanas nga up to 105 km per hour.
Ang iya hulag ay pa northwestward at 15 km per hour. So, base sa ating track and intensity outlook, si Bagyong Domeng ay less likely man siya nga mag-landfall over the country kag posibleng magagwa sa ating na part by Monday. Then, southwesterly winds now ay nag-aapekto sa may Palawan and the western sections of Visayas kag Mindanao. Diri naman sa western Visayas, mag-experiensya kata sa magalumo na kalangitan nga may mga paglaptalap ng mga pag-ulan, pangilatog, panago o tugas ang southwesterly winds. Mahina tugtog makasarangan naman ang hangin natin nga magahalin sa direksyon southwest to west nga magadala sa makanay tugtog makasara ng pagbalod ng ating kadagatan. Forecast temperature natin generally nasa 26 to 36 degrees Celsius. Forecast maximum heat index natin para sa karon nga adlaw ay posible magalabot 42 degrees Celsius. Ang adlaw nagbusla kaging alas 5:26 pagin ang aga kag magatunod ini alas 6:08 karon sa hapon. Pag muna yung ating latest weather update, halin diri may Iloilo Doppler radar station. Ako si Leonor Sumagasper, madam nga salamat. Miss Leonor, mabatyagan naton mula pag-ulan-ulan diri sa bahin sa syudad sang probinsya sang Iloilo. Oh? Yes sir, posible kita sa maka-experience sa mga paglaptalap ng mga pag-ulan sa tugas sa isang southwesterly wind flow sir. Pero generally mapa ang gyapon ang panyempot ha? Yes sir, sa dokaran sir, generally sa aga kag at sumugod to ay mapaang mainit ato mga panyempo sir, then pag-abot sa hapon sir, posible na cloudy kita sir. Ti dira sa inyo kung mag-init, anong mga remedies nyo? May mga pinakadasin nyo nga remedy ka? Ice cream, halo-halo? Anong mga ginahimo nyo, ma'am? Kamagan sir? O, sini ko dira sa inyo sa Pag-asa Iloilo kung makabatsyag ka mo sang tuman nga kapaang kag kainit. Dira anong mga madasig sini nga remedy? Kakaon nga mo ice cream, halo-halo? Kung anong ginahimo nyo, ma'am Leonor? Yes sir, inom kami sa madamo nga tubig sir. So, stay hydrated sir, kita sir. Rehydration ilang dapat, no? Yes sir, yes sir. Di pwede man na kanaan ice cream, halo-halo, kung grabe na ginag-init, abi ma'am, kung ano. Yes sir, pwede man na sir nga mag-inom kita sa mga malamig sir. Alright, mga sige. palamig. Miss Leonor, thank you so much. Good afternoon or good morning, dira liwat sa inyo. Welcome sir, good afternoon sa inyo. Dari wabit si Miss Leonor Silvestre sang Pag-asa Iloilo. Ikaw, Bombo Chris, kung mapaang dira sa imong sa tech, no? Tech room. Anong ginahimo mo da? Agi inon kapag iya kape, nga init man, grabe ka. Okay! Aircon dra yang gali sa imong lugar. Why kaya magbatsyag sa paang dira? My goodness. Ang mga kilala to sa Sa ano be? Di respi ako. Kumusta ka muna? Mga girls na kamusta na? 53 minutos na nakaligan sa takna sining Lasa 11. Oy! Latest medal tally sa aton sining mga kabombonaw yata naton karon. Partial and unofficial result sa aton sining mga kasimanwa kay hulat pa naton ang dugang sining mga information dire sa aton sining karon nga mga kabombo sa nagapadayon nya palarong pambansa 2026 ini overall sa aton sining mga kabombo, no? Nagsaka na dire Western Visayas, ara nakita karon sa ikatatlo sining spot sa aton sining mga kabombo Region 6, no? Sa aton sining mga kasimanwa well sa gyapon nagapanguna ang National Capital Region with 36 gold, 25 silver, 28 bronze with a total of 89 medals. Region 4A Calabarzon 26 gold, 23 silver. Ang bronze is 16, 65 ang total medals nila. Sa aton sini mga kasimanwa, nagapangatlo karon ang Western Visayas nga may 16 gold, silver 14, bronze 14, 44 ang kabilugan sini naton nga tuwag sige medal. Now, samtang nagapangapat ang Central Visayas, 14 gold, 14 silver, 16 bronze sa aton sining mga kasimanwa. Nagbalis ka na, nailang ang Region 7 bla. Nagbalis ka na, nailang kay ang Region 7, 14 ila gold, 16 ila bronze,
14 ang silver. Kitaya sa Western Visayas, Jesse Sais. Aton siniya nga gold, 14 man ang silver, 14 pagid ang bronze sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Ang ikapat, tamo to, ang Central Visayas, ang ikalima, top 5, Region 3, Region 3, Central Luzon, 11 gold, 7 silver, 9 bronze. May 27 ka mga medals. Sa aton sinimag Kasimanwa. Top 5 lang kita naya sa aton sinimag taga Panamati. Oras naton sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time. 55 minutos na ang nakaligad sa takna sini. Ngalas 11 diri sa pagpangalagad man sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sinikaron nga mga Kasimanwa ang Partial Senate Blue Ribbon Committee report bala sa aligar sini anomalous flood control projects ang wala pa yama ma-sponsoran sa plenaryo kay 7 lamang sa mga senador ang nagpirma kay dapat siyam niyang kinanglan mo sa aton sini karon nga mga kabumbo. Amo ning payag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson sa aton sini karon nga matag Palamati ti subong nga amo ning sitwasyon may mga ginpangkasuhan na regarding sa flood control projects or flood control anomaly. Do you think nga may mapirma patuya nga sabahin sa nga majority kung mambal man lang sila nga ang pirmahan amon ang amon man sini nga kalaglagan pero nagakadapat lamang kung tani banwa nga may mapirmahan ini or mapirmahan na ini para nga maplastar kag mahibaluan sa nga pumuluyo kung anong unod sa nga sining partial report sa kag kung sanday sino ang mga naulamid sa nasambitan sini karon iya nga eskandalo. Oras naton 57 minutos na nakaligad sa takna alas 11. Pagbalik nato na banwa, detalye na sa madalkuhan kag mga nagapaw na mga balita lokal. Lakip na sila dari banwa ang dugang pagid sini nga mga pagpangusisa naton sa iban nga mga national issues. Panumbalikan naton pagkatapos ang Bombo News Center. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account.
Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o sang inverter apply. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-29 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, habangan mamaya ang Senado dapat na munong paghandaan ang posibleng pagkawalan ng hanggang sa 5 senador. Habang si Senator Jinggoy may pagpipilian din umano kung susuko o aarestuhin. Ang Department of Justice isa sa ilalim sa evaluation ng reklamo ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban kay Senator Robin Hood Padilla. Ang International Criminal Court judges naman inutusan ng defense team ni dating Pangulong Duterte na tukuyin ng mga pinagtatalunang ebidensya. Mga rescuers naman, tiwala pa rin makakahanap ng mga survivors sa gumuhong 9-story building. Itong owner at contractor na naturang building sumipot na sa investigasyon. Sa ating provincial report, abangan mamaya halos 200 kaso ng human immunodeficiency virus na itala dyan sa Region 1 sa unang quarter ng taon. At sa ating international news naman, ang Iran at United States nagkasundo sa posibleng pagpapalawig ng ceasefire, ngunit naghihintay pa ng pinal na pag-aproba ni United States President Donald Trump. Sa mga NBA fans naman, ang San Antonio Spurs itinabla sa 3-3 ang serye laban sa Oklahoma City Thunder. Ang winner-take-all na Game 7 gaganapin dyan sa may bahagi po ng Oklahoma City. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Dapat na munong paghandaan ng Senado ng Pilipinas ang posibilidad ng pagkawalan ng hanggang sa 5 senador ayon kay dating Senator Dick Gordon. Ito ay dahil sa sunod-sunod na paghahain ng kaso laban sa ilang senador na umunoy sangkot sa nabunyag na flood control scandal tulad ni Senator Jinggoy Estrada na nahaharap na sa plunder at graft cases. Ayon kay Gordon, ang non-bailable cases tulad ng plunder na inihain laban sa mga senador ay tiyak na gugulong sa Korte Suprema sa loob ng mahabang panahon. At kung lalabas man anya ang warrant, 2 lang ang posibleng mangyayari. Ang magpaaresto sila o piliing magtago. Kung mangyayari ito anya, dapat nang maghanda ang mataas na kapulungan at gumawa ng mga kaukulang adjustment. Kabilang dito ang posibleng pagbabago sa ilang Senate rules salig sa itinatakda ng batas tulad ng panuntunan na sinusunod para doon sa quorum. Ayon kay Gordon, dapat paghandaan ng Senado ang ganitong sitwasyon habang maaga pa, lalo at porsigido rin anya ang Office of the Ombudsman sa paghahain ng kaso sa umunoy mga sangkot ng mga mambabatas. Nanindigan naman ang batikang senador na bagaman hanggang 5 o higit pa ang posibleng mawala sa Senado, kailangan pa rin magpatuloy ang trabaho ng naturang kapulungan. Sa iba pang balita, sinabi ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na si Senator Jinggoy Estrada ay binigyan ng 2 opsyon kaugnay na nalalapit na pag-aresto sa kanya. Ito yung kusang sumuko siya o harapin ang aktual na pag-aresto ng mga otoridad. Ayon kay Secretary of Interior and Local Government Rimulya, inihayag umano ni Senator Jinggoy ang kondisyon nito na sumasa ilalim siya sa knee replacement surgery. Ngunit nilinaw ng opisyal na nasa pagpapasya pa rin ito ng Sandigan Bayan at hindi ng Department of Interior and Local Government. Anya ang trabaho nito ay i-process ang arrest at i-submit sa Sandigan Bayan. Ang pahayag ay kasunod na paghain ng Office of the Ombudsman ng graft and plunder cases laban kay Senator Jinggoy sa Sandigan Bayan kaugnay ng umano'y anomalya sa flood control projects.
Bahagi ito ng patuloy na investigasyon sa malawakang korupsyon sa mga infrastructure projects na sinasabing nagdulot ng malaking pagkalugi sa pamahalaan. Kung matatandaan mga kabombo, isa itong si Senator Jinggoy sa ilang opisyal na iniuugnay sa alegasyon ng maanumalyang insertions and kickbacks sa national budget at mga proyekto sa flood control na kasalukuyang sinisiyasat ng mga anti-corruption bodies. Sa mga karagdagan pa rin pong balita dyan sa may mataas na kapulungan, ibinunyag naman ni Senator Erwin Tulfo na 2 senador mula sa majority bloc ang posibleng lilipat na sa hinaharap. Ang mga ito ay disgusted naman o naiinis na raw sa kaguluhang bumabalot sa Senado at posibleng mahikayat ang mga ito na lumipat sa minority bloc para sa panibagong pagbabago sa liderato. Ayon kay Senator Tulfo, maaari silang kausapin ng liderato ng minority bloc ngayong weekend para hikayating lumipat ng kanilang susuportahan. Bagaman hindi na pinangalanan ng bagitong senador kung sino ang dalawa, nagpahiwatig siya na ang mga ito ay parehong hindi pro-Duterte. Sa kasalukuyan, natili pa rin pong 13 ang bilang ng mga senador na bumubuo sa majority bloc habang 11 naman ang mga miyembro ng minorya. Mayo 11 mga kabumbo kung ating pong babalikan nung nagkaroon ng pagbabago sa liderato ng mataas na kapulungan ngunit patuloy ang pagnanais ng minorya na makabalik sa posisyon. Kabilang sa mga itinutulak ng grupo na mangyari ay ang posibleng pagkakahalal kay Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President. Buha rin tayo maya-maya mga kabombo at Star Nation ang mga balitang tinutukan ng ating news team sa labas ng ating himpilan ng Department of Justice kasi ay isa sa ilalim sa evaluation itong reklamo ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban kay Senator Robin Hood Padilla. Kuhanan natin maya-maya ng ilang mga updates sa ating kasamahan dyan sa bahagi ng Department of Justice. Samantala, sa iba pang balita, Bombo Jen. Sa ibang mga development ho tayo, inutusan naman ng mga hukom, mga justice ng International Criminal Court ang kampo ng defense or defense team ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magsumiti ng pre-trial document na maglilitis o maglilista kung alin sa mga ebidensya ng prosecution ang kinalang kinukwestiyon. Bilang bahagi po ito ng hakbang upang pabilisin at gawing mas organisado ang paglilitis. Ayon kay Trial Chamber 3 Presiding Judge Joanna Corner, layunin po ng kautusan na masiguro ang fair and expeditious conduct ng kaso. Alinsunod po yan sa Article 64 ng Rome Statute at ng International Criminal Court Regulations at maiwasan ng pagkaantala sa anumang proseso. Iuutos sa defense panel na magsumite ng naturang dokumento 1 buwan bago ang nakatakdang pagsisimula ng trial. Nilinaw din ng korte na hindi nito pinipilit ang defense panel na ilahad ang buong strategiya nila kundi para lamang tukuyin ng mga ebidensyang kanilang tinututulan. Sa parehong pagdinig, tinatalakay din ang usapin sa deadline ng paglahok ng mga biktima sa kaso. Iginit naman po ng Defense Counsel na si Peter Haynes na dapat ay mayroon pong cut-off date upang maiwasan ang sobrang pagdami ng aplikasyon na maaaring magdulot sa kalituhan sa proseso ng preparation o itong reparation at ang saklaw ng hatol. Ayon sa defense team, mahalaga ring matiyak na malinaw ang scope o yung pong magiging saklaw ng kaso upang hindi umasa ang mga biktima sa posibilidad ng reparation kung hindi naman sila saklaw ng magiging desisyon ng naturang korte. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Japan International Cooperation Agency o itong JICA President na si Tanaka Akihiko sa Tokyo upang palalimin pa ang kooperasyon ng Pilipinas at Japan sa larangan ng infrastruktura, healthcare, climate resilience at economic stability. Ayon kay Pangulong Marcos, patuloy umanong tumutulong ang GCash sa mga proyektong lumilikha ng trabaho, nagpapabuti ng konektibidad at nagpapagaan ang buhay ng mga Pilipino. Kabilang sa tinalakay na 2 opisyal ang mga kasalukuyan at planong proyekto sa railway networks and systems, road networks, mga tulay at disaster risk management. Pinag-usapan din ang mga programang tutulong sa Pilipinas upang mapagaan ang epekto ng tumataas na presyo ng langis at iba pang pandaigdigang economic uncertainties. Isinagawa ang pagpupulong sa Tokyo bilang bahagi ng state visit ni Pangulong Marcos Jr. sa Japan kung saan layunin ding mapalawak ang development partnership ng dalawang bansa. Kaugnay pa niyan itinaas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Japanese Prime Minister Takaichi Sanai ang relasyon ng Pilipinas at Japan sa antas ng Comprehensive Strategic Partnership bilang bahagi ng pagpapalalim ng ugnayan ng dalawang bansa sa gitna ng umiigting na geopolitical and economic challenges sa rehiyon.
Inanunsyo ito ng dalawang leader matapos ang kanilang summit meeting sa Tokyo kasabay ng pagulita ng ika-70th anniversary ng normalization of diplomatic relations ng Pilipinas at ng Japan. Ayon sa punong ehekutibo, sumasalamin umano ang hakbang sa mas pinalawak na kooperasyon sa larangan ng seguridad, maritime and defense cooperation, economy and infrastructure development. Sinabi naman ni Japan Prime Minister na ipinapakita ng bagong antas ng relasyon ang determinasyon ng dalawang bansang higit pang palakasin ang kanilang multi-layered partnership bilang like-minded countries sa gitna ng pabago-bagong international environment. Tinukoy rin niya ang Pilipinas bilang isa sa pinakamalapit na katuwang ng Japan sa pagsusulong ng free and open Indo-Pacific. Kabilang sa mga tinalakay ng dalawang leader ang pagpapalawak ng kooperasyon sa maritime security, trade and investment, energy security and regional stability. Nagpapasalamat si Pangulong Marcos sa suporta ng Japan sa usapin ng maritime development at sa pagtulong nito upang matiyak ang tuloy-tuloy na fuel supply ng Pilipinas sa gitna ng hindi matatag na pandaigdigang oil market. Kaugnay ho ng dalawang balitang yan, mga kabombo, kasunod pa rin po ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon po sa may bahagi ng Japan. May live report muli si Bomboan na Soberano. Balik na rin po sa Pilipinas ang delegation ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero nakatutok pa rin po ang Bombo Radio Philippines sa mga haganapan, mga last minute mga haganapan dyan sa may Japan bago ang biyahe ng ating Pangulo. Kamusta dyan, Bomboan? Yes, Bombo Jenny, tatapos lamang na Balikan po natin mamaya ang linya pa rin ni Bombo Ana Soberano direktamente mula po dyan sa may Japan, mga kabombo. Kasabay pa rin po nitong state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama po ang Bombo Radio Philippines sa delegasyon ni Pangulong Marcos. Kaya't direkta ho natin naihatid sa inyo yung mga haganapan mula po doon sa naturang bansa mula ho nung day 1, nung urang araw po ng pagbisita ni Pangulong Marcos hanggang sa ngayong paalis na po ang kanyang delegasyon. Pero oras ho natin, meron na ho tayong 13 minutes makalipas ang alas 12 ho ng katanghalian. Iba pang mga balita po mo dyan. Mistulang nagkakatotoo na ang dating biro ni Senator Ronald Bato de la Rosa na malalampasan niya ang record ni Senator Panfilo Ping Lacson sa pagtatago sa mga otoridad matapos manatiling nawawala ang dating pinuno ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas 2 linggo matapos umalis sa protective custody ng Senado. Patuloy pa rin siyang pinaghahanap ng National Bureau of Investigation at Criminal Investigation and Detection Group kaugnay ng arrest warrant ng International Criminal Court kaugnay nitong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Senator Lacson, muli niyang pinayuhan itong si Senator Bato na magtago ng mabuti kung wala itong planong sumuko. Naalala rin niya ang naging biruan nila noong taong 2025 kung saan sinabi umano ni Senator Bato de la Rosa na babasagin nito ang record niya sa pagtatago. Si Senator Lacson naman ay minsang nagtago rin noong 2010 bago mailabas ang warrant laban dito sa kanya sa Dacer Corbito case. Muling nagpakita si Senator Bato de la Rosa noong Mayo 11 upang suportahan ang paghahalal ni Senate President Alan Peter Cayetano. Ngunit 3 araw lamang ang lumipas ay muli itong nawala matapos umalis sa Senado madaling araw ng Mayo 14. Naniniwala naman ang Criminal Investigation and Detection Group na may kaugnayan ang kanyang pag-alis sa naganap na barilan sa pagitan ng mga tauhan ng Senate Sergeant at Arms at mga ahente ng National Bureau of Investigation sa gusali ng Senado. Lumabas din sa video footage na umalis umano si De La Rosa sakay ng sasakyan ni Senator Robin Hood Padilla bago lumipat sa ibang sasakyan sa Makati City. Dahil dito naghaina ang Criminal Investigation and Detection Group ng reklamong obstruction of justice laban kay Senator Padilla at 5 iba pang senador dahil umano sa pagtulong sa pagtakas nitong si De La Rosa. Kinumpirma rin ng Philippine National Police na binawi ang lisensya at rehistro ng 117 na mga baril na nakapangalan dito kay Senator Bato de la Rosa. Sa mga usapin pa rin dyan sa may Senado, nakahanda mano ang Senate Minority Bloc na magsagawa ng panibagong walkout sa plenaryo ng Senado kung ipipilit ng Majority Bloc ang kanilang panukalang payagan ang remote legislative voting. Ayon kay Senator Panfilo Ping Lacson, naghahandang minorya na muling kontrahin ang panukala ng mayorya kung sakaling ipilit nila ito sa susunod na sesyon na magsisimula nga sa araw ng Lunes. Nanindigan ng senador na walang kapangyarihan ng Majority Bloc na ipilit ang pag-adapt sa resolusyon ng floor kung walang quorum
katulad ng nangyari noong Mayo 26 kung saan nag-walkout ang mga senador. Maalalang naging strategic ang pag-walkout ng minority sa naturang araw mga kabombo para umawala ang quorum sa plenaryo at hindi na ipagpatuloy ng kanilang tangkang pagboto para sa panukalang baguhin ang Senate rules para sa remote voting. Ayon pa kay Senator Lacson, manatili ang minorya sa pagpagdebate sa mga miyembro ng majority, mag-interpolate o magtanong at iba pang paraan ng pagkwestiyon sa kanila na ipinipilit na panukala. Kung magagawa ng majority ng mga hakbang o kung gagawa ho ang majority ng hakbang na may tuturing bilang grave abuse of discretion, nakahanda rin daw ang minority group na dumulog sa Supreme Court para ito'y questionin. Batay sa kasalukuyang rules na sinusunod ng Senado, ang remote attendance at remote voting ay limitado lamang sa panahon ng tinatawag na national emergency situation. Maaari pong pumigil sa mga senador na pisikal na makapagsagawa ng pulong o sesyon. Si Senator Robin Hood Padilla naman pinagtanggol si Senator Bato de la Rosa at iginiit na payagang makapagtrabaho online. Kuha tayo ng mga developments sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis Bombo Jai, ipinagtanggol ni Senator Robin Padilla ang kapwa-senador na si Senator Ronald Bato de la Rosa sa gitna ng kinakaharap nitong warrant mula sa International Criminal Court at iginiit na dapat payagan itong magampanan ng kanyang tungkulin bilang senador kahit sa pamamagitan ng online o remote attendance. Sa isang pahayag, sinabi ni Padilla na hanggat wala pang pinal na hatol laban kay De La Rosa ay hindi ito dapat ituring na kriminal. Ligandiin niya ang prinsipyong presumption of innocence o ang paniniwalang inosente ang isang tao hanggat hindi pa napapatunayang nakasala sa korte. Ayon pa sa senador, hindi umano kagustuhan ni De La Rosa ang hindi pagpasok sa Senado, kundi dulot lamang ito ng takot sa posibilidad na maaresto at dalhin sa ibang bansa kaugnay ng kaso nito sa ICC. Iginit ni Padilla na malinaw sa records ng Senado na isa si De La Rosa sa mga senador na may mataas na attendance at masipag na pagdalo sa sesyon. Si De La Rosa ay nananatiling nasa ilalim ng banta ng pag-aresto matapos lumabas ang warrant mula sa ICC kaugnay ng investigasyon sa war on drugs noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaang pansamantala siyang nagpakita sa Senado noong Mayo 11 matapos ang 6 na buwan na pagliban upang matagumpay na makuha ng kanilang grupo ang liderato sa mataas na kapulungan. Matapos ang naganap na putukan sa loob ng Senado noong Mayo 13, muling nag-iskapo si De La Rosa kung saan nakuhanan ng closed-circuit television o CCTV cameras ng gusali na sabay itong umalis kasama si Padilla. Tikom naman ang bibig ni Padilla patungkol sa lumabas na CCTV footage at iginiit na ang tanging kikilalanin lamang na arrest warrant ng kanilang hanay sa mayorya ay ang galing sa lokal na korte ng Pilipinas. Kung nanyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Robin Padilla. Hindi naman AI yun, di ba? May salamat sa inyo, nakuha nyo na yung gusto ninyo, napanood nyo na, palagay ko naman siguro matatahimik na kayo. Lahat yun ang tinatanong nyo, naganap na yung investigasyon, so wala na tayo sigurong dapat pag-usapan pa. Tandaan ninyo, ang Senate, ang sabi ng aming SP, hintayin namin ang warrant ng local court. Samantala, Genesis Bombo Jai, nahaharap ngayon si Padilla sa reklamong obstruction of justice na isinampan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG kasama ang ilang pang individual kaugnay ng umunoy pagtulong sa muling pagtakas ni De La Rosa. Nag-uulat mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Aganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala sa karagdagan pa rin pong mga balita, mga kabombo. Dako naman po tayo dyan sa may Commission on Elections. Inilatag ang paghahanda para sa 2028 presidential elections. At mas maaga raw ho yung target ng komisyon na magiging preparasyon. May live report naman dyan si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Genesis, Bombo Jai, nagsimula na nga ang Commission on Elections sa mas maagang paghahanda para sa 2028 national and local elections sa kabilayan ng mga usap-usapan hinggil sa umano'y no election scenario sa bansa. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, nakalatag na ang terms of reference o mga panuntunan kung paano isasagawa ang automated elections, kabilang na ang online voting para sa mga Pilipinong nasa abroad.
Inihahanda na rin ng poll body ang magiging sistema sa transmission ng mga resulta upang matiyak na magiging maayos, mabilis at kapani-paniwala ang halalan sa 2028. Sinabi ni Garcia na bahagi ng kanilang paghahanda ang pakikipagkonsultasyon sa iba't ibang stakeholders upang makakuha ng mga suwestyon at dagdag na kaalaman para higit pang mapabuti ang election system na gagamitin sa susunod na presidential elections. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Nilalatag na po namin nung nakaraang 2 linggo, nilatag na po natin yung tinatawag na terms of reference, ika nga ay parang drawing kung paano natin isasagawa ang automated election para sa online voting ng ating po mga kababayan abroad, yung internet voting, di ba na isa katuparan na natin ng nakarang halalan at itutuloy-tuloy natin ito para sa 2028. Nilatag na rin po namin nung nakaraang linggo yung tinatawag na terms of reference para sa transmission ng result para sa 2028 at upang ito ay makahingi tayo ng mga gabay at suggestion o kaya naman mga dagdag na kaalaman para sa ating mga stakeholders. Magkakaroon din ng pulong ang Commission on Elections sa mga stakeholders sa susunod na linggo kaugnay naman ng mga makinang gagamitin sa 2028 elections. Kabilang sa tatalakayin ng mga teknikal na aspeto ng automated election system upang masiguro ang seguridad at integridad ng halalan. Bukod dito, nagsumite na rin ang poll body ng panukalang budget para sa national and local elections sa taong 2028 sa Department of Budget and Management. Kasama na sa proposal ang pondo para sa procurement o pagbili ng mga kinakailangang election materials at kagamitan na target naman simulan sa 2027. Target ng komisyon na mas mapaghandaan ng maaga ang 2028 elections upang maiwasan ang aberya at matiyak ang maayos na pagsasagawa ng halalan. Muli ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ito pong darating na June 2 sa next week ay meron naman po kaming stakeholders briefing din para naman sa ating mga makina na gagamitin. Ano ba ang gusto ni COMELEC ng mga makina? Baka meron silang kadagdagan din, meron silang mga komento. So yan din po ay gagawin namin. Yung po yung paghahanda para sa 2028 national and local election. Ngayon po, sinabitan namin sa DBM nung 1 linggo pa yung budget na pinopropose ni COMELEC para sa 2027 na naandyan na po yung ating mga procurement o yung mga bibilhin gagamitin natin para sa automated election ng 2028. Kasi nga gusto natin, 2 taon pa lang ay nagpe-prepare na tayo para sa halalan ng 2028. Matatandaang nilinaw ng poll body na malabong mangyari ang sinasabing no election scenario sa 2028 dahil mandato ng konstitusyon ang pagsasagawa ng halalan. Ang pahayag ay kasunod ng naging pahayag ni Senator Amy Marcos na may ilang sektor umanong nagtutulak ng posibilidad na hindi matuloy ang eleksyon sa 2028. Bombo Genesis. Okay. Itong paghahanda para sa 2028, Bumbo Isa, hindi ba naka-apekto dito? Kasi may pinaghahandaan pa tayong dalawa no, na nakahanay, that's yung Barangay at Sangguniang Kabataan elections and then of course yung Bangsamoro elections. Paano yan? Inuuna bang pinaghahanda ng 2028 bago nito or parallel yung paghahandang ginagawa? Ganito kasi yan, Bombo Genesis, no, dahil nga nabanggit mo na may 2 halalan nga, which is yung BARM at saka itong BSKE. So yung paghahanda dito ng COMELEC way before pa, ilang months pa lang before nga mangyari ito. So hiwala yung paghahanda nila dito. At pagdating naman dito sa 2028 elections, actually ito na rin yung nasasabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na mas maaga nga nilang paghahandaan ito para mas matiyak nila na magiging maayos na. So itong paghahanda for 2028, ngayon lang, no, ngayong 2026 lang sila nagsimula. So pagpasok nila dito sa paghahanda para sa national and local elections, tiniyak naman nila na okay na yung para doon sa BARM and para naman doon sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Bagaman nag-overlap sila, pero iba-iba rin naman kasi talaga yung namumuno ng mga commissioners, lalo na para dito sa paghahanda sa iba't ibang halalan na nangyayari nga dito sa Commission on Elections, Bombo Genesis. Okay, so yung naunang report mo, Bombo Isa, na hindi mangyayari yung no election scenario para sa 2028, hindi rin ito mangyayari sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections at sa may Bangsamoro elections? Sa Bangsamoro
elections, no, Bombo Genesis, patuloy yung paghahanda ng Commission on Elections dito, no, dahil nga ay inaasahan ay sa September na ito isasagawa. So sa ngayon wala pa tayong nakikitang dahilan para hindi ito ipagpatuloy dahil nga makailang beses na itong hindi na ituloy, Bombo Genesis. Kung ating matatandaan, meron na rin talaga yung naapektuhan yung pondo at meron din talaga yung kailangan pa ulit magdagdag ng pondo. With regards naman sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections, Bombo Genesis, na supposed to be mangyayari din ngayong taon by December, ay tuloy-tuloy pa rin ang Commission on Elections, ngunit binabantayan din kasi din nila yung mga ilang maaring magpatigil dito sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Pero as part of the sa part ng poll body ay wala naman silang nakikitang dahilan na hindi ito matutuloy. Actually nga, Bombo Genesis ay nagkaroon na rin talaga ng voters registration para nga dito sa mga halalan na ito, Bombo Genesis. One last question, Bombo Isa, no? And out of curiosity na rin, dahil dun sa nangyari sa issue ni Senator Marcoleta at Senator Chis Escudero, wala bang mga bagong adjustment na ginagawa ang Commission on Elections ngayon? Kasi ang puna ng publiko is nandun pa rin, no? Yung batikos ng publiko nandun pa rin kina Senator Marcoleta at Senator Escudero, at ang nais ng publiko, marami sa mga kababayan natin ang nais na talagang maparusahan dahil nga dun sa pagtanggap nila ng contributions noong panahon ng kampanya. May adjustment ng COMELEC para dito? Wala. Sa ngayon, Bombo Genesis, particular doon sa kaso ni Senator Chis Escudero, ito kasi ay nadesisyon na ng COMELEC and bank with finality. Gayun din yung kay Senator Rodante Marcoleta. So kung pag-uusapan yung ganong kaso, yung tungkol nga sa campaign contributions sila, ay hindi pa ito naiisipan na muling buhayin ng Commission on Elections. However, Bombo Genesis, kailangan din talaga nating tignan yung iba pang mga ikinakaso laban nga dito sa dalawang senador na ito. Dahil ayon nga kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, bagaman tapos na sa part ng COMELEC yung pag-iimbestiga, yung fact-finding nila, ay hindi pa rin naman natatapos yung iba pang investigating body para dito sa dalawang senador. At pagtitiyak nga ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kung may kailangan itong mga ibang investigating body mula dito sa poll body, ay handa rin naman silang magbigay tulong. Actually, Bombo Genesis, itong kay Senator Marcoleta, hindi pa talaga siya totally tapos dahil nga itong mga donors naman yung iniimbestigahan ng Law Department, and ayon sa COMELEC ay any moment from now ay ilalabas na yung sabina naman para doon sa tatlong donors na hindi umano nagbigay o sumite ng kanilang certificate of donation 1 month before the election dito nga para kay Senator Rodante Marcoleta. So yun yung mga abangan nating developments dito sa Commission on Elections, kasi hindi pa rin naman tapos yung investigation nila with regards doon sa issue nga ng statement of contribution expenditures ni Senator Rodante Marcoleta, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bombo Isa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balitang tinutukan ng ating mga kasamahan ng Department of Justice, isa sa ilalim sa evaluation at reklamo ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban kay Senator Robin Hood Padilla. May report dyan si Bombo Grant Hilario. Yes, inihayag ng Department of Justice na kanilang isa sa ilalim sa evaluasyon ang reklamong inihain ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban kay Senator Robin Padilla. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, katulad ng ibang natatanggap na reklamo sa tanggapan, ito anyay isinasa ilalim sa pagsusuri o evaluasyon. Paliwanag ng kalihim na hakbang ito ay bahagi sa tinatawag na procedures at panuntunan na ipinatutupad. At kung anyay mayroon sapat na ebidensya, sunod na gagawin ay ang paglulunsad ng preliminary investigation. Dito naman daw tutukuyin ng prosekusyon kung ang ebidensya ay may tuturing o pasok sa standard na prima facie evidence para formal kasuhan ng senador sa korte. Magugunit ang si Senador Robin Padilla ang siyang sinasabing mayroong naging papel sa naging paglabas o miskulang pagtakas ni Senador Bato de la Rosa sa Senado para iwasan masidbihan ng arrest warrant. Inisyuhan kasi siya o ang naturang senador
ng warrant mula sa International Criminal Court sa kinakarap na kasong Crimes Against Humanity kaugnay sa programang War on Drugs ng nakaraang administrasyon. Samantala, ngayong araw naman, nagkain ng Bureau of Customs ng reklamo laban sa isang cargo company dahil sa umano'y pag-abandona ng libo-libong balikbayan boxes kung saan hindi nagalaw o natenga lamang ng 3 taon ang higit 100 containers naglalaman ng halos 37,000 balikbayan boxes na ipinadala ng mga OFWs o Overseas Filipino Workers. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, nireklamo nila ang Makati Express Cargo Incorporated sa paglabag ng Customs Modernization and Tariff Act. Nagugat ang reklamo matapos ang ilang ulit na mabigo itong tuparin ang pagiging forwarder at deconsolidator na dapat magproseso, kuguha at isagawa ang pagbabahagi ng pinagsamang balikbayan box shipments na dumating sa ilang pantalan ng bansa. Kaugnay niyan ating pakinggan si Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs. Ang isinampa natin kaso dito, ang ginamit natin ay yung Customs Modernization and Tariff Act. Ibig sabihin, hindi ko na gagawin technical discussion, meron sila dapat obligasyon na makarating sa mga pamilya ng OFWs, yung kanilang mga boxes na tinanggap nilang ipapadala mula sa abroad papunta dito sa mga pamilya. Hindi nila tinupad to. Kaya ginamitan natin ng CMTA, yan ang batas ng customs. Meron silang hindi pagtupad sa kanilang obligasyon. Yun ang kasong isinampa natin. Subalit, meron pang kadugtong na kaso ito na kriminal. Ito ay yung tinatawag nating large-scale estafa. Yan ay tinutulungan naman tayo ng National Bureau of Investigation. Yan ay susunod natin. Large-scale estafa na meron pang kasamang cybercrime. Naniniwala ang Natural Commissioner na mahalaga ang pagpapanagot sa mga kumpanya sapagkat ang balikbayan boxes umano ay may tuturing simbolo ng pagmamahal sa pamilya ng mga manggagawang Pilipino abroad. Muli si Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs. Ito ay simbolo ng kanilang patuloy na koneksyon sa kanilang mga pamilya, mahal sa buhay. Patuloy itong nagpapakita ng lakas ng pagmamahal nila at pagmamalasakit doon sa kanilang mga kamag-anak. Kaya naniniwala tayo na dapat lamang bigay ng hustisya yung nangyaring panluloko dito sa ating mga kababayan na OFWs. Ang masama pa nga dito, mapapansin natin lahat, pag tinignan niyo yung kanilang mga websites, ang nakalagay doon sa kanilang mga websites, pending sa Bureau of Customs. Yung kanilang kasalanan, ipinapasa pa nila sa ahensya ng pamahalaan. Kaya dapat lang panagutan sila sa kanilang panluloko. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Bast Radio. Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, naniniwala si former Senate President Franklin Drilon na hindi magiging problema kung abogado ang mga senador o hindi sa kanilang pag-upo bilang mga husgado sa impeachment court. Ayon kay Drilon, hindi importante ang legal background para malaman ng mga senador ang kanilang tungkulin at sumunod sa rules o panuntunan na itinakda ng Senado, kapwa bilang isang legislative body at bilang isang impeachment court. Komento ito ni Drilon nang matanong kasunod ng kontrobersyal na pahayag ni Senator Dante Marcoleta ukol sa kawalan ng legal background ni Senator Risa Hontiveros at ang implikasyon nito sa inaasahang trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa dating Senate President, ang disenyo ng sistema sa impeachment proceedings at maging sa mga legislative proceedings ay nabuo sa paraan na hindi kailangan ng law background o nakapagtapos sa abogasya. Nanindigan ang batikang senador na kahit walang legal background ay magagawa ng mga senator judge na gampanan ng kanilang tungkulin kapwa bilang mambabatas at bilang husgado. Naniniwala rin si Drilon na hindi mahalaga kung kulang sa background ukol sa saligang batas ng isang senador basta't willing itong matuto at tapat siya sa kanyang sinumpaang tungkulin. Maaari anyang makakuha ang mga ito ng mga advisor na gagabay sa kanila para masiguro na ang ginagawa o ang desisyon ay salig sa itinakda ng konstitusyon. Samantala, mariingitin ang ginamaan ng kampo ni dating House Speaker Martin Romualdez ang alegasyon na siya umano ang utak sa manumalyang flood control project at merong functional control sa proseso ng pambansang pondo o pambansang budget habang siya pa ang Speaker of the House. Sa pahayag na inilabas ni Attorney Elaine Atienza, ang nagsisilbing tagapagsalita at abogado ni Romualdez,
Sinabi ho niyang imposibleng kontrolin ng isang tao ang budget o buong budget process dahil nagsisimula umano ang pagbuo ng national budget sa executive branch bago ito isumite sa Kongreso bilang isang national expenditure program. Ipinaliwanag din ni Attorney Atienza na dumaraan pa ang panukalang pondo sa magkahiwalay na deliberasyon ng Kamara at ng Senado at dahilan upang maging imposible para sa dating speaker na diktahan ang buong proseso. Ayon pa kay Attorney Atienza, hindi niya ginagawa ng isang tao ang national budget at hindi ito hawak ng isang opisina lamang at lalong hindi ito kayang diktahan o kontrolin ng Speaker of the House. Git pa ng abogado, walang batayan ng paratang na si Romualdez ang mastermind sa Manoy Flood Control Scheme at hindi ito naayon sa struktura ng pamahalaan at sa aktwal na proseso ng pagpasa ng pambansang pondo ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita, atong rescuers, tiwala pa rin makakahanap ng mga survivors sa gumuhong 9-story na palapag na gusali doon sa Angeles City, Pampanga. May mga update dyan si Bombo Juvino Galang. Hindi nawawala ng pag-asa ang mga rescuers na makahanap pa ng mga survivors sa gumuhong gusali sa Angeles City, Pampanga. Sinabi ni Fire Superintendent Maria Lia Sahili, ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection Central Luzon, na merong 6 na bangkay ang kanilang natagpuan mula sa gumuhong gusali at sa ngayon umaasa pa sila na makakakita pa ng mga dagdag na mga survivors. 6 na sir yung na-recover natin sir. Hanggang kaninang madaling araw po, around 00:40 ng madaling araw. Combination of search and rescue and clearing operation po. Ganon pa rin sir, nasa 800 pa rin naman po yung mga naka-standby natin on rotation. Ang maganda lang po din dito ngayon, nagdatingan din ulit yung ating mga local si Dreamos para tumulong para sa ating clearing operations. Hindi rin sila nagbawas ng mga rescuers at ginagamit nila ang kanilang limitadong resources para agad na makahanap ng iba pang mga survivors. Magunit pang meron ng 6 na bangkay ang nakita habang meron pang 14 na iba pa ang kasalukuyang hinahanap mula sa gumuhong 9 na palapag na gusali sa Balibago, Angeles City, Pampanga. Wala pa. According po kahapon sa mga nakausap namin, more or less mga nasa 5% pa lang po. Wala pa pong nagpapakita as per sa ICP natin kay Mayor. More or less 14. Marami pa po tayong sinasalang-alang, marami rin pong nakalist na missing pa. So yung 14 na yun. So pwedeng bumaba, pwede rin tumaas. We have no assurance. Hindi po, wala po kaming planong magbawas ng tao hanggat hindi pa namin nakikita yung mga bilang ng mga nawawala. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang po tayong 22 minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Kaugnay pa rin po mga kaumbo ng balitang yan. Matapos naman ng ilang araw na pananahimik, lumantad na yaong may-ari at contractor ng bumagsak na 9 na palapag na gusali sa may barangay Balibago, Angeles City, dyan sa may probinsya ng Pampanga. At siya ho'y nagpahayag ng kahandaan na makipagtulungan sa nagpapatuloy na investigasyon ng lokal na pamahalaan. Ayon sa lokal na pamahalaan po ng Angeles City, nakipag-ugnayan na ang mga kinatawan ng may-ari o yung pong representative na may-ari at contractor sa mga otoridad kaugnay ng insidente ho ng pagbagsak ng under construction building noon pang Mayo 24 ito at kumitil ng 6 na buhay na hanggang sa ngayon. Kabilang sa hinihingi po ng lokal na pamahalaan yung mga permit, plano at maging yung overall report at iba pang dokumento na gagamitin sa nagpapatuloy pa rin na investigasyon. Nauna nga hong kinilala ang may-ari ng proyekto na si Ernest Jackson Lim at ang contractor naman ay kinilalang si Joel Yang ng Golden Years Construction and Steelworks Corporation. Una rin pong nanawagan ang alkalde ng Angeles City na lumantad ang mga ito upang linawin ang insidente habang nagpapatuloy ang search, rescue at maging ang retrieval operation hanggang sa ngayon. Sa mga naunang ulat mga kabombo, lumalabas na may permit ang proyekto mula pa noong 2023 ngunit nakaranas din ito ng work stoppage order
mula sa Department of Labor and Employment noong 2025. Yan po'y dahil daw dun sa safety violations tulad ng kakulangan ng protective equipment at hindi po ligtas na working condition na kalaunan ay tinanggal din matapos umanong sumunod sa requirement ang contractor. Patuloy pang iniimbestigahan ng otoridad kung may naging pagkukulang sa structural standards, maging sa safety protocols at construction practices na maaari pong nag-ambag dun sa tuluyang pagbagsak ng naturang gusali. Sa iba pang balita, tumugon si Senator Risa Hontiveros sa banat ni Senator Dante Marcoleta kaugnay ng kanyang kakulangan sa legal background. Iginiit na hindi kinakailangan ang law degree upang maunawaan ang batas at mga patakaran ng Senado. Ani Hontiveros, hindi porket walang legal background wala nang alam sa batas at sa patakaran ng Senado. Naging sentro ng itong baggaan ng pagtalakay sa panukalang amyendahan ang Senate Rules upang payagan ng mga senador na makaboto at makalahok sa sesyon sa pamamagitan ng online participation sa mga justifiable reasons. Ang usapin ay nauwi rin sa walkout ng ilang miyembro ng minority na tumutol sa umano'y pag-railroad ng panukala. Ayon sa mga naunang ulat, binigyan diin ni Senator Risa Hontiveros na ang anumang pagbabago sa rules ay dapat dumaan sa tamang proseso at masusing deliberasyon, hindi minamadali o isinasantabi ang full participation na lahat ng miyembro ng Senado. Sa ibang mga balita ho tayo mga kaumbo, kinumpirma ng Filipino Army ang pagkasawi ng 2 lalaking recruit o bagong recruit sa kasagsagan ng kanilang training sa probinsya po ng Tarlac. Nangyari ang naturang insidente noon pang Mayo 26 habang nasa formation daw ang grupo ng mga recruit na kinabibilangan nitong 2 nasawi. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Army, si Colonel Louis de Maala, nag-collapse ang 2 trainee habang nasa formation ng grupo. Isang araw lamang huyan matapos na buksan opisyali ang kanilang pagsasanay. Agad namang nagsagawa ng inisyal na pagsisiyasat o investigasyon ang Philippine Army at lumalabas daw na walang indikasyon ng foul play na nangyari. Gayunpaman, hinihintay pa ng hukbo ang resulta ho ng pagsusuri at maging yung post-mortem report ng pinagdalhan na ospital. Sa kasalukuyan, nagsasagawa rin ng hiwalay na investigasyon ang Army Training Command sa naturang insidente. Ayon kay Colonel De Maala, pansamantalang hindi muna pinapayagang makalabas ang 2 immediate superior ng mga nasawi habang nagpapatuloy ang ginagawang pagsisiyasat. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unti paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Abangan mo mamaya mga kaumbo, update po tayo dito sa nagpapatuloy pa rin na palarong pambansa 2026. Patuloy po nakatutok ang Bombo Radio Philippines at malapit na rin po magtapos ang isang linggo, mahigit isang linggo na palarong pambansa 2026. Abangan po ang live report mamaya ng Bombo Radio Butuan at ng ating mga kasamahan mula po dyan sa may bahagi ng Mindanao. Nagpapatuloy pa rin pong pagtutok ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM sa naturang nationwide o national sports competition, mga kabombo. Samantala sa iba pang mga updates. Nagdeklara ang National Grid Corporation of the Philippines ng Red Alert sa Visayas Grid ngayong ika-29 ng Mayo mula alas 6 hanggang alas 7 ng gabi at Yellow Alert mula alas 3 hanggang alas 6 ng hapon at muling alas 7 hanggang alas 10 ng gabi. Mayroong 2,562 megawatts na available capacity kumpara yan sa peak demand na 2,542 megawatts. Ayon sa National Grid Corporation, 11 planta ang nasa forced outage mula Mayo na kasalukuyang taon, 1 mula buwan ng Marso, 3 mula taong 2025, 2 mula taong 2024, taong 2023, at 1 mula pa noong year 2021. 15 planta naman na tumatakbo sa derated capacities dahilan upang umabot sa kabuuang 952.4 megawatts ang hindi magagamit sa grid. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng Red Alert ang hindi pagtakbo ng malalaking coal plants bukod pa sa mataas na inaasahang demand sa sistema.
Samantala, nananatiling nasa normal na operasyon naman ang bahagi ng Luzon and Mindanao grids. Itong red alert ay inilalabas kapag kulang ang supply ng kuryente upang matugunan itong pangangailangan ng mga consumer at yung regulasyon ng transmission grid. Samantalang ang yellow alert ay inilalabas kapag kulang naman ng operating margin para sa contingency requirement ng nasabing grid. Ang 2026 Palarong Pambansa Updates sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Update tayo sa nagpapatuloy pa rin Palarong Pambansa 2026. Mga kabombo, kamusta dyan? Mga kaganapan dyan ngayon? Bombo Radio Butuan, Bobo Kim? Hindi naging hadlang ang asphalt at Baguio upang masungkit ni Ashley Nicole Silvor ang ginto at bagong record na 400-meter dash elementary girl sa Palarong Pambansa 2026. Sa panayam ng Bombo Radio sa trainer na si Iran S. Banyar, inahiyag nitong naging lubhang mapanghamon ang pagsasanay ni Silvor dahil bukod sa winasak na bagyong Tino, ang kanilang bahay, natabunan din ng makapal na asphalt mula sa Bulkang Kalaon ang kanilang oval. Ayon sa atleta, sadyang napakahirap tumakbo sa tuwing may asphalt dahil natatakpan nito ang track na kanilang tinatakbuhan. Sa kabila ng hirap sa training, sa gitna ng kalamidad, nagtagumpay ang pambato ng Tipolo Cabadonga Elementary School sa tulong ng local government unit, mga magulang at mga sakripisyo ng kanyang coaching staff. Ating pakinggan ang pahayag ni Eran S. Banyares, ang trainer ni Ashley Nicole Silvor, gold medalist at 400-meter dash elementary girls. Kung sa ashfall, affected din sila. Sa siguro, yung distance sa kanilang bahay is about 10 kilometers siguro mula sa crater ng bulkan. Pero ang kanilang bahay nasira din kasi nadala din sila sa mga apektado na binigyang ayuda ng ating gobyerno. Si Iran S. Banyares, ang trainer ni Ashley Nicole Silvor, gold medalist at 400-meter dash elementary girls. Samantalang ibinuhos naman ni Ashley Nicole ang lahat ng kanyang lakas upang iuwi ang gintong medalya at basagin ang record na noong 2015 pa huling na isang marka na halos 16 years na walang nakalampas. Hindi inasahan ni Ashley ang pambihirang tagumpay na ito, lalo pat matagal na ang lumipas na record. Dahil dito lubos ang kanyang pasasalamat sa Panginoon, sa kanyang mga coaches, paaralan at local government unit, at alay rin niya ang panalo sa kanyang mga magulang, lalo na sa kanyang ina na bumiyahe pa mula sa La Castellana para lamang samahan at panuorin ang kanyang laro. Ating pakinggan ang pahayag ni Ashley Nicole Silvor, gold medalist and 400-meter dash elementary girl. Yung dahil hindi niyo ako pinapayaan sa lahat ng season ko. Thank you, ma. Kasi mo pinabayaan dito at sinamahan mo ko. Alam kong malayo sa mga pamilya. Kapasalamat mo kay God. Si Ashley Nicole Silvor, gold medalist at record breaker sa 400-meter dash elementary girls. Sa Bombo Genesis, nanatili namang dominante. Rank 1 ang National Capital Region NCR na lumapas sa 60 ang kabuuang medalya at may hawak na 91 medals. Kabilang ang 36 gold, 25 silver at 13 na bronze. Humahabol naman dito sa rank 2 ang Region 4A o Calabarzon na mayroong 78 kabuuang medalya na binubuo ng 27 gold, 29 silver at 22 bronze. Matatag pa rin sa rank 3 ang Region 6 o Western Visayas na may bitbit na ngayong 18 gold, 16 silver at 22 bronze para sa kabuuang 56 medals. Nasa rank 4 naman na Bombo Genesis ang Region 7 o Central Visayas na nakapagtala ng 15 gold, 15 silver at 16 bronze. Total with 46 medals. At ang pinakamalaking sorpresa ngayong umaga, Bombo Genesis, is rank 5 o pasok sa rank 5. Ang host region, ang Region 8 o Caraga Region. Matapos ang sunod-sunod na panalo, mayroon na silang 14 gold, 8 silver at 19 bronze para sa kabuuang 41 medals. Dahilan upang mapatalsik nila ang Central Luzon sa top 5 Bombo Genesis. Okay. May mga nagsimula na bang paalis kasi I understand na patapos na rin ang Palarong Pambansa 2026
May mga nagsimula na ba na bumiyahe pabalik sa kanilang mga lugar as of now? Yes, Bombo Genesis. Ang mga atleta at mga parents, kasi yung mga elementary, most especially yung mga bata pa, is yung mga na-eliminate na sa laro ay unti-unti na silang umuwi, Bombo Genesis. Dahil meron at even sa mga nanalo, most especially sa mga athletics po natin, kasi bukas, bukas na Saturday will be the championships ng mga team sports. Pero mga individual sports, kagaya ng athletics, ay unti-unti na silang umuwi, pabalik dyan sa kanilang rehiyon, sapagkat may limitado lamang yung pwedeng pumunta sa closing, or may number lamang. I think 300 lamang yung pwedeng pumunta na delegates para sa closing sa bawat rehiyon, Bombo Genesis. Okay, sige. Makakaasa pa rin ng ating mga kababayan, mga listeners, mga viewers sa Bombo Radio Philippines, na tuloy-tuloy po yung pagkatid po natin hanggang sa matapos itong palarong pambansa 2026. Maraming salamat, Bombo RJ. Mula dito sa Government Center ng probinsya ng Agusan del Sur, para sa palarong pambansa coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo RJ Kim Casipe. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Bombo! Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Pero bago po yan, 11 minutes na lamang po mga kabumbo bago po sumapit ang alauna ng hapon. Si Senator Mig Zubiri humingi raw ng paumanhin sa mga taga-Bukidnon at prangkang ibinunyag ang di umano'y pagtataksil ng 4 niyang kaalyado sa Senado. May update po dyan ng Bombo Radyo Malay-Balay. Humingi ng paumanhin si Senador Juan Miguel Mig Zubiri sa mga taga-Bukidnon na nagalit sa kanya matapos hindi ito sumama sa majority group sa Senado. Ito ay kasabay ng paglalabas niya ng kanyang matinding hinanakita laban sa di umano'y pagtataksila ng ilan niyang kaalyado sa politika. Sa isinigawang press conference sa lungsod ng Malay-Balay, ipinahayag ni Zubiri na kaya niyang makipagtulungan kahit sa mga hindi niya kapartido basta't mayroong respeto at pagtutulungan. Ngunit iba na aniya kung kataksilan at pagtataydora na ang pinag-uusapan. Ayon sa kanya, handa siyang magsakripisyo at kumamatay man para sa lalawigan at sa mamamayan ng Bukidnon, lalo na para sa mga katutubo, mahihirap at mga walang sariling lupa. It hurts me, pains me. That's it. Give me a chance for my province and for my people. I'm willing to die for my people. Because I'll tell you, to the people of Bukidnon, I love you dearly. And I'll die for you. I will die for you, if need be. So, I hope that you understand my position. Ibinunyag na senador na malaki ang kanyang pagkadismaya matapos matanggal bilang Senate Presidenta dahil sa biglaang pagbawi ng suporta ng ilang mga senador na nauna niyang kasangga, kabilang sina Senador Ronald Bato de la Rosa, Senador Bongo, Senadora Amy Marcos at Senadora Robin Padilla. Prangkang inamin ni Zubiri na ikalawang pagkakataon na ito nangyari sa kanya ang biglaang pagbawi sa suporta at pagtatraidora sa politika. Ibinahagi ng senador na kanyang sinabihan ang kanyang grupo noon na sa pagpasok ng 20th Congress, mayroong nag-alok sa kanya mula sa kabilang kampo na pabalikin siya bilang Senate Presidenta. Lubhang ikinadismaya ng senadora dahil wala pang 2 araw matapos siyang makakuha ng sapat na suporta mula sa kanyang mga kasamahan. Bigla na namang umano nga binawi ang naturang alok at piniling ibalik na lamang ito kay Senadora Francis Cheese Escudero. Inamin ni Zubiri na mapait ang sinapit dahil makalawang pagkakataon na siya nga tinalikuran na mga taong una niyang inaasahan sa loob ng Senado. Ayon pa sa kanya, kung hindi siya tinalikuran ng mga naturang senadora, hindi sana siya matatanggal sa liderato noong 2024. Ipinakita nito na mayroong malaking koneksyon ang pagkawala ng suporta sa kanya sa pagpapahintulot niya na ipagpatuloy ang mga hearing kaugnay sa tinatawag na PDEA leaks na pinangunahan mismo ni Senador de la Rosa. Dagdag pa rito, ipinaliwanag ng senadora na wala siyang problema sa magkalaban sa politika, ngunit mahirap na para sa kanya ang magtiwalang muli sa mga taong nangiwan sa kanya sa oras ng politikal na pagsubok. Ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon na para sa Bombo Network News, Bombo Cristina Gabunada, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo!
Ito namang cat and mouse situation sa Senado, sigurado umanong hahaba pa dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng majority and minority. May report dyan ng Bombo Radyo, Iloilo. Posibleng humaba pa ang tinatawag na cat and mouse situation sa Senado kasunod ng patuloy na tensyon sa pagitan ng mayoryang grupo na pinamumunuan ni Senate President Alan Peter Cayetano at ng minorya na pinangungunahan naman ni Minority Leader Senador Vicente Soto III. Ito'y matapos magbanggaan ng magkabilang panig kaugnay ng mga usapin sa Senate rules at iba pang procedural matters na may direktang epekto sa takbo ng mga deliberasyon sa mataas na kapulungan. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Attorney Noel Palomado, isang bombo abogado, sinabi nitong maaaring magpatuloy ang serye ng mga estratehikong hakbang at kontrahakbang ng mayorya at minorya habang ipinaglalaban ng bawat kampo ang kanilang posisyon sa mahalagang usapin sa Senado. Naninindigan naman ang minorya na dapat dumaan muna sa tamang proseso at komite ang mga panukalang pagbabago sa mga alituntunin ng Senado bago ito dalhin sa plenaryo. Sa panig naman ng mayorya, iginiit nitong nasa kanilang mandato ang pagsusulong ng mga reformang sa tingin nila ay makapagpapahusay sa operasyon ng institusyon. Dahil dito, inaasahang mananatiling mainit ang mga susunod na sesyon ng Senado habang patuloy na naghahanap ng suporta ang bawat panig para sa kanilang mga panukala at posisyon. Sa ngayon, anya, wala pang malinaw na indikasyon kung kailan tuluyang maayos ang sigalot dahilan upang manatiling nakatuon ang pansin ng publiko sa mga susunod na developments sa Senado. I think it will be a continued, sabi nga natin, cat and mouse situation. No? Kung sino mananaig, yung 12 o kanya yung 11 ng 11. No? But in this case, it was made public. No? Kung ano ang klaseng bagayan ngayon sa atin. Senado. It was a very divided, disunited Senate that we have, no? Si Attorney Noel Palomado. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ito namang kaso ng human immunodeficiency virus sa Region 1 lumobo pa sa higit 190 sa unang quarter ng taong 2026. Kuha tayo ng mga update, tinutukan niya ng Bombo Radyo Dagupan. Nakapagtala ang Department of Health Center for Health Development Region 1 ng 191 na bagong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV mula Enero hanggang Marso ngayong taon. Ayon kay Dr. Will Bubis, ang Medical Officer 4 ng Department of Health Region 1, umabot na sa kabuuang 4,892 cases ang naitala ng HIV sa rehiyon mula noong taong 1984 hanggang first quarter ng 2026. Aniya, bagamat unti-unting tumataas ang bilang ng kaso, may positibong dulot naman ito dahil mas nagiging mulat ang publiko sa kahalagahan ng pagpapasuri o HIV screening test. Ipaniliwanag din ito ang HIV ay isang virus na umaatake sa mga cells na nagbibigay ng immunity o panlaban ng katawan laban sa sakit. Kapag hindi naagapan, maaari itong humantong sa acquired immunodeficiency syndrome o AIDS. Kabilang sa mga paraan ng transmission ng HIV ang unprotected sexual intercourse o pakikipagtalik ng walang proteksyon, paggamit o pagsasali ng infected na dugo, bagamat bihira lamang ito, at mother-to-child transmission kung saan maaaring ipasa ng ina sa sanggol ang virus, lalo na kung hindi ito umiinom ng maintenance medication. Ayon pa kay Dr. Bubis, ilan sa mga sintomas ng HIV ay ang matinding paghihina ng katawan, matagal na lagnat, mabilis na pagbaba ng timbang at pagkakaroon ng madalas na impeksyon. Dahil dito, hinikayat ng DOH Region 1 ang publiko na maging bukas at mulat sa usapin ng sexual health at HIV prevention upang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng impeksyon sa rehiyon. Ocean Hygiene Clinic po natin ay nagbibigay ng libreng test screening sa ating mga kababayan na nagnanais na malaman ang kanilang HIV status. Sa ating mga hospital din po, yung ating treatment hubs. Sa Pangasinan, ang pinakamalaki po nating treatment hub ay yung R1MC. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Myra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station na bawat stasyon po natin merong sariling mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Sa mga kababayan po natin sa may Northern Luzon area, dyan sa may Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan, dyan sa may Pangasinan at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio sa may probinsya po ng Benguet at mga katabing probinsya. Diyan sa may bahagi po ng Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw, rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! News and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DWFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay checkeron aton ang latest karon may kangtanan sa sining file sang sang isa ka abogado nga reklamo yun diri sa Department of Interior and Local Government no nga kun sa diin mayara kuno sa paglapas diri si Mayor Inday Raiza Treñas sa sining anti-EPAL policy. Ining ginagamit diri kuno sa iya sining programa ang hayo or nickname no sa sining government funded livelihood program nga kun sa diin ti suno sa isa ka abogado nagalapas ini sa anti-EPAL policy. Ang ginatumod ni attorney lawyer or attorney Josiah David Kising ining TLC ni Inday no ining TLC ni Inday inisyatibo ini sang city government. Ang TLC Butsilingon tindahan livelihood and cart ni Inday
naga-provide inisang seed capital kag iban pa nga mga materyales, support sa mga benepisaryo, kalabanan sini mga kababainhan para iya nga mag-umpisa, no? Kag kung nakaumpisa ka na i-improve pagid ang magamay sini nimo nga negosyo, lakip na diri ang sari-sari stores. State diri ni Attorney Kising nga sandig sa DILG Memorandum Circular number 2026-006 nga nagadumili sa pag-display, no, or pagbutang sang pangalan, image or likeness sa public official sa mga government funded programs, projects, activities kag properties. Ang circular nagadirekta man sa o nagamando sa opisyal nga magkaka sa mga existing signage, tarpaulins, markers, kag iman pa nga mga material nga nagaangkon sa ila sini nga pangalan, picture, no? Motto, logo, color, motif, initials, kag iban pa nga symbol, no? Or graphic representation nga maangot sa bisan sinuman nga public official sa mga government projects and signboards. Sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo, di may mga ginlakip diri si Attorney Kising nga mga laragway nga ginsumiter karon sa Department of Interior and Local Government. Sa aton sini nga mga kabumbo, check naton ini karon kung ano bala ang pahayag diri sang city government, particularmente ni Mayor Inday Raiza Treñas, na bala na kung bala na bato nang nasambitan sini karon iyang complaint, no, or mayara na sang official communication sa iya ang Department of Interior and Local Government. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Standby, no, kay balik-balikan naton ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Check anay naton this time balita ni Bombo Krill Meliasa. Unahon naton ining ang pahayag ni Councilor Shane Marie Mabilog nga willing man ini siya i-submit, no, kag mag-operar sa anuman sini nga patigayunon nga pagpangusisa kasunod sining issue sa paggamit sa government vehicle. Kagon sa diin gin-refer na ini kagapon sa bahin iya sa Committee on Good Governance. Sa aton sining mga kauturan, sa sining nasambitan man karon iyang issue. Anyway, dugang nga mga impormasyon na check ta si Bombo Krill Amilia sa Bombo Krill sa report. Please go ahead. Preparado kag handa diri nga i-representar ni Councilor Shane Marie Mabilog ang iya diri nga mga dokumento sa investigasyon diri sa nga Iloilo City Council angot man diri sa issue, no, sang paggamit niya sa government service vehicle at madumduman nga sa Domingo, Mayo 23 nasutatan diri ang government vehicle sa sang isa ka mall sa distrito sang Molo kung sabihin una na diri nga pahayag sang konsehal nga ginhulam niya ang ining salakyan sa idalom sang opisina ni Vice Mayor Lovelav Baronda. Sino diri kay Councilor Mabilog, wala siya sang may ginatago kag sigurado siya sa iya kaugalingon nga wala ini sang may ginhimo nga malain rason na handa ini pamatud-an sa investigasyon nga official use ang paggamit niya diri sa may or sa ining nasambit nga salakyana. Pahayag niya ginahimo niya na ini nga daan kuno ang paggamit man sang ining trip ticket kiti nahibaluan hindi makagamit ang isa ka government service vehicle kung wala sa trip ticket. So nakasanayan na kuno ini ni Councilor Shane Mabilog na tinagahimo ini siya sa trip ticket once nga magamit ini, no, sa government nga vehicle kung sa diin na ini man siya abi magkadto kag amo ini ang rason na tinagapanindugan ini siya nga mayara sa trip ticket ang naging gamit, no, o kung may gingamit na trip ticket sang adlaw sang Domingo kung sa diin nakita ang ini nga government service vehicle. Aging pahayag man sini nga iya pagasabton paagi sa insakto nga proseso ang mga palamangkutanon kung empleyado niya gidman diri ang driver kag kung student permit gidman bala ang ining lisensya sa ining nasambit nga driver. So wala diri gid naghatag sang direktiba man niya sabat si Councilor Mabilog kay hulaton na lang kano diri ang insakto nga tion
ang sakto nga proseso once mag-start na kuno diri ang investigasyon. Dugang pa sini nagapanindugan man siya diri sa iya man kuno nga mga sabat na wala gid ini siya ginhimo nga malain kag handa gid nga atubangon ang kung ano man diri ang investigasyon nga ihatag sa iya no ti kasunod diri sa pagpanghangkat ni Mrs. Joy Fantilaga Dorsal ang spokesperson ni Mary Estrella kasi ipakita sini ang dokumento kag resibo nga nagpamatuod sang paggamit niya diri sa government issue vehicle. So mo ini ang ginpayag ni Councilor Shin Matilog na ining pagpanghangkat man ay si Ana man kuno diri nga ginapanindugan nga mag-aatubang gid siya kag ihatag diri sa ila, iplastar diri sa ila ang ilaman ang iyaman nga mga resibo kag dokumento. Yari ko bati naton ang naging pahayag ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilo. Yes, Mayara, ako tip ticket. And yes, Mayara, ako tip ticket. Do you intend na ipakita ito or sa proper well, actually, I have already answered a lot of interviews. Balan yung manang wala ko nang hindi. Sa akon, bala ko sa kuligingon kung wala ko maging obra nga sala. Then there's already forum na i-investigate ang amuning matter and I am very willing to comply. Ang isa pa dito sa pabakot hindi mo kuno drive to the credit ang iya kaya to comment. Well, again, mayara kita sa investigation and I would comment in the proper forum. Sige, Councilor, if you can comment lang sa statement ni spokesperson Joy Fantilaga na challenging your office na ipakita ang resibo kag itinerary ng inyong activity sa Sunday. Well, I have already answered a lot of interviews with those kinds of questions. And again, I remain to my stand nga gapat ako yang wala ko yang may ginobra nga sala. Sir Councilor, or staff mo bala ang driver? I will answer those questions in the proper form. Pero practice mo naman na Councilor na mag-trip ticket if nagagamit sa salakyan. Yes, it is according to the memorandum circular and tanan kami gamit trip ticket dapat. Reaction mo lang kay nagwa na may mga issues dito sa mga offices sa mga council nga bato sila sa full data. Ito ko. Well, again, ang sa akon gani actually sa totoo lang ginpadako ang issue nga makita man nga may ara kita sang schedule sa Sunday. Ang aton is nagulam lang kita sa lakyan and ang iban nga mga kaupod naton may ara gid sila ya sang salakyan sa opisina nila and yet gabaton sila sang full rata. We call for fairness with that matter. Ginapanindugan mo, Councilor, na wala ka gid sa tanyagan sa syudad sang service vehicle as per Ma'am Joy Fantilaga Dorsal nga nagtanyag. Well, I've already answered that in my all my interviews actually and isa ina ka wala na tabo nga insidente. Do you feel nga ang resolution ng pasal sa City Council intended? Well, the resolution was to investigate all vehicles. Again, we are for transparency and we support it and balaan ko man niya sa kuglingon kung wala ko maging obra nga sala. Mapot ko ang trip ticket, ma'am. Sino ka pirma? Ang kapirma sang trip ticket is the office head and the driver. So mo pag-agi ikaw na pirma. So I think ma-discuss na siya further sa proper forum na lang. Si Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilo natala na dari mo siyang na magpatigayon sa investigasyon ang Iloilo City Council paagi man sa Committee on Good Government ang man ang Public Accountability and Justice no nakaantanan dari sa mga issues nga ginaatubang man sa nga ining nasambit nga government vehicle bombachang. Kag ginalauman man naton nga ang mga statement ni Councilor Shin, no? Just like sining ginpayag niya nga may mga kaupdanan siya nga konsihal nga may salakyan pero nagabaton sang full rata, dapat dalon man nga mahusisa sang City Council or sang Committee on Governance or Good Governance para nga transparent kita, no? Sa aton sining mga kabombo kag patas, no? Para hindi magwa karon iya nga
mayara sa pagpang single out kumo nga ti si Councilor Shane lang dira kag si Vice Mayor Lamaronda ang danay, no? Para nga mahibaluan tanan kag kung mayara gid man sa mga discrepancies dira kung ti ma-correct Bombo Krill. Yes, Bombo Champ, no, alam na gani ginahinyo man diri ni Councilor Mabilog, ngati siya gani umiling man ng mga investigaran tani ko ng iban man diri mag-coordinar man fairness lang dito no Bombo Champ ang iyaman diri nga ginapangayo kay para man inibala sa transparency sa publiko man kay bilang mga public servants na ini sila so muna nga tani ko no nga maayo ang investigasyon diri kay para man maging fair ang tanan kaya ready man ini siya nga i-plaster man diri ang iya nga mga dokumento kag resibo Bombo Champ. All right. Ini si Bombo kaya pangsalis Miliaza and this is Bombo Radio Philippines. Diyan na mabali na mag-stress news information basta radyo Bombo. There you have it, report ni Bombo Krill Amiliasa. No, sa aton sinikron niya nga mga kabumbo. Di mo na, kabay pa nga mahusisa initanan, mahusisa thoroughly, no? Kag i-entertain man ang mga allegations ni Councilor Shin Marie Mabilog kag kung may mga proof siya dira ti mas labing mayo nga ang iba niya mga kupdanan nga mga konsihal apisar nga ti mayara sang tawag sing ani mayara sang nagabaton sang full sing ila sining representation and transportation allowance and yet nagabaton sang may salakyan or mayara sang government service vehicle nga naka-assign pa sa ila dapat makorek man ini para nga mangin patas para sa tanan. 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na Banwa, check ta ang linya ni Miss Joy Fandilaga Gurzal. Ano na ang latest sa sining complaints ng abogado sa DILG na bato na bala ang mga dokumento sining or nakapakigangot na bala DILG sa kay Mayor Inday Raiza Treñas. Lakip na sang dugang pagin sining mga balita kag impormasyon riman sa aton sining pagpangalaga ang Iloilo City Government ginaplanuhan nga i-relocate ang mga informal settlers na sa may barangay San Pedro sa distrito sang Molo sa labing madaling panahon kay patindugan na dira kuno sang government center. Sa aton sining mga kasimanwa iban nga mga dalagkuan mga balita pagbalikta tutukan ta ini sa paring pagbalayag sa bomboanay sa udto pagkatapos gid lamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Ang oras 16 minutos nakaligad sa takna launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted
source of news and information. Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga pag-iagon Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 24 to 30, 2026. Sa pinakaulihing Sabado sang Mayo, spend it sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiyang banda sa concert at the plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Mayo 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive 20 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombuanay sa udto. Standby no sa aton sining mga kauturan sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check nato ng linya ni Miss Joy Fantilaga Gursal. May kantanan sa sining complaint sang isa iya ka abogado or nagapangabay ini siya sa bahin sa Department of Interior and Local Government nga kung pwede usisaon ining TLC ni Inday, no, proyekto sa city government nga kung saan nagahatag sa nagakaigo sining assistance sa mga kababainhan sa start or sa pag-umpisa sa gamay sining negosyo or even pag-improve sa ila sining mga negosyo o sa aton sining mga kabumbo. Di kay gin-point out diri sa abogado nga sandig sa DILG Memorandum Circular number 2026-006 ginadumilian ang pag-display or paglalakip sa pangalan ang picture or likeness of public official sa mga government-funded projects, programs, activities kag mga propidad. Di may ara na bala sa communication ang DILG sa bahin sa city government, particularly kay Mayor Aiza. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Aray sa Udto. Mayong hapon, Bombo Cham, good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Nakalabot na bala ining isa iya ka makabig na ton though sort of a communication from a lawyer to the Department of Interior and Local Government nga ginapahusisa niya ang tindahan, livelihood and cart ni Inday or TLC ni Inday, referring to the project of Mayor Raisa Treñas nga kung saan nagabulig sa mga kababainhan sa ila siniyang pag-umpisa sang negosyo or pag-improve sa ila siniyang small business. Ma'am Joy? We have seen reports pa lang na nag-circulate online. However, as to the official copy sang complaint, why pa kita sang may na-receive ang office of the city mayor or ang Iloilo City Government, Bombo Cham. Aha, ti karon anong pananawan sina diri sang alkalde kay may ara sang memorandum circular and yet nagagwa karon ng may ara siya sang paglapas kon sandigan lang naton ang complaints ni Attorney Kising, Ma'am Joy? Hello? Ma'am Joy? Yeah. Sorry.
medyo nahagdula ikaw ba mo siya? Silingko, ano karon ang mangin na lihok na sang city government matapos gati daw kasubong iyang ang communication or complaint ni Attorney Kising nagalapas gid ang alkalde sang ining anti-EPAL policy bilang pagbutang sa iya sining pangalan dira oy hayo nga inday Miss Joy. In the interest siguro, Bombo Cham, of fairness and due process, we believe it would be inappropriate nga mag-issue kita sang definitive statement until nga ma-review naton ang official document, no? But just a little background sang sining programa, ang TLC ni Inday or ang tindahan livelihood cart, or you've mentioned earlier ang TLC ni Inday. Ang Inday actually nagatumod ini sa beneficiary sang sining programa. And Inday is a familiar local term that makes the program relatable kag accessible sa aton sining mga pumuluyo. Inday because babayi ni ang mga beneficiaries naton. Mga babayi balang ang wala sila sang ilang trabaho kag sila lang ang nabilin sa ila sining panimalay while ang ilang bana may trabaho, so at least makabulig-bulig sila sang income sa ila sining pamilya. So that is actually the rationale, no, sa sining program nga gina-implement sang aton nga PESO office or public employment sang Iloilo City Government. And ang ini nga budget halin ini sa aton nga gender and development, and part ini sa aton man nga women empowerment, no, para mahatagan man sang palangabuhian ang aton sining nga mga kababaihan, no, sa aton sining nga sosyedad, Bombo Cham. And since naging launching ini nga programa, masobra na ni 300 ka mga kababaihan ang naka-benefit sa sining nga programa nga TLC ni Inday or ang tsendahan, livelihood card, or TLC ni Inday nga livelihood program sa Iloilo City Government. So sa inyo iyang panindugan, TLC ni Inday, wala yan naga-refer sa kay Mayor Raisa Treñas, ano abi kay nalakip iya sa ang nandan nga pagtawag kay Mayor Raisa Treñas, Mayor Inday Raisa Treñas. So iya ang Inday nga ginatumod iya sa mga benepisaryo, hindi iya kay iya ni Mayor Raisa. That is correct, Bombo Cham, no? Kumbaga, tindahan, livelihood, o card sa mga beneficiaryo o referring sa kay Inday. Pero as far as I can remember, so sumugod sang nagwa ining memorandum, may iban pagidiraya nga mga talatapan nga may mga pangalan, itsura ni Mayor Raisa Treñas nga ura mismo pinakakasya to gani Miss Joy sa madumduman ko. Correct, no? Actually, pa-review naman ini sang DILG. But anyway, at sabto naton kung may ara man kita sa complaint nga ma-receive from the Department of Inter and Local Government. Nakibot man gani kita kay wife pa natatakan bala sang receive. Usually, kung ginapadala ang concern, complaint sa isa ka opisina daw, ano na maginatatakan na nga receive or through email. Yes. Before na napalabot, naglapta na sa social media. But anyway, kita man diri sa Iloilo City Government, we will answer that once ka ma-receive naton ang official document, Bombo Cham. Tikon may nanutisyaran kamo nga may mga irregularidad anong siningon sini Ma'am Joy, may ara sang daw kasubong daw pangguba sa mga programa sa syudad sang Iloilo sa pagpamuno ni Mayor Raisa Treñas? Well, wala man kita kabudlay mag-speculate sa Bombo Cham, no? Ang aton malang intention niya, especially sa aton nga alkalde, Mayor Raisa Treñas, since nga nagpungko siya as our mayor sang last year, tanani nga mga programa nga ginpanumduman, especially mga social services, mga infrastructure project, ano gini nga, hands-on gini siya kag ginpadalman gini nga ang tinutuyo sini ang paghatag sang serbisyo sa aton sini nga mga pumuluyo. In fact, kahapon
I believe naka-cover man ang bombo. May ara naman kita sa duha ka mga major housing project. Ang pouring cement, no? Busilingon or cement pouring sa duha naton ka mga housing project. Masobra ni kung once nga matapos ini, masobra ni 200 ka mga pamilya ang mabenepisyohan sa sining housing project. Kakangay man ini, no, sa mga social services naton, in line man ini sa Rise to Action nga program or framework sa nga sining nga administrasyon. Hindi lang ini isa o hindi lang ini ang PLC ni Inday ang programa sang Iloilo City Government subong nga administrasyon, masobra ini 40 ka mga programa nga nagatuyo nga ma-target gid ang tanan nagkalain-lain nga sektor naton sa sosyedad. All right, thank you so much, Ma'am Joy. Good afternoon. Salamat man and maayong hapon. Derwabit si Joy Fantilaga Gurzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Tikay gina-point out sang abogado nga sa pag-file kuno sang certificate of candidacy sang alkalde, ara dira ang iya sini nga hayo nga Inday Raisa, no? Sa aton sini karon niya makabombo ti ining Inday, pinaka-common ini siya nga tawag sa isa ka babayi, no? Ginasundan isang nene, no? Inday and nene, no? Pero samtang nagadugay ang iban nga mga lalaki, no? Ginatawag naman nga nene, just like Councilor Nene de la Liana. Sa aton sini nga mga kabumbo, may araman gani nga babayi pero toto ang iya sini nga hayo, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, ining TLC ni Inday sa bahin sa city government, hindi niya kay iya ni Inday Raisa. Kunti iya iniya, ang ginatumod sina dire, iya sang benepisaryo sa aton sini nga mga kabumbo. Amo inang explanation sa aton sini makasimanwa ni Ma'am Joy Gurzal sa aton sini nga mga kuturan kag aware man niya si Mayor Raisa nga mayara sang memorandum circular, that is why nga sa madumduman ta pagani pagwa sining circular kung hindi man ura mismo, no, sa pagkaligad sang isa or duha ka adlaw, ginpakakas na to dayon ang mga poster, mga tarpaulin sa aton sini nga mga kabumbo nga bisan wala pangalan pero ara ang picture ni Mayor Raisa Treñas, Mayor Inday Raisa Treñas. So sa aton sini nga mga kabumbo, nagapakita lamang nga nagasunod kag nagaabide sa sining memorandum circular ang alkalde iya sa siyudad sa Iloilo. But for transparency's sake, sa aton sini makasimanwa, apisar nga nakita na online sang alkalde, no? Ginahulat sa gyapon nila ang formal or official communication, no? Para nga maka-explicar man ang city government or ang talatapan mismo sang alkalde sang siyudad sang Iloilo. 32 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balikan ta ang linya ni Bombo Krill Lamiliesa sa dugang sining mga balita. Kaya ang Iloilo City Government ginaplanuhan na nga i-relocate ang mga informal settlers sa Barangay San Pedro sa distrito sang Molo. Kay may porsyon dira nga ginapanag-iyahan sa syudad ti patindugan kuno sa government center. Madamo sini sa mga informal settlers ang ila sini nga i-relocate. Kag as far as I can remember, ining plano daw 2027 dapat maumpisa na. Check na wala si Bombo Krill Miliasa sa yaman sini nga follow-up report. Bombo Krill sa report standby. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang pamangkot sini may enough pa ba lang relocation site ang city government para nga sa iluhan sa mga relocatees sa aton sini nga mga kauturan. Kag kung mayara sa diin siya dampi, kag balita man sa city gyapon. City of Pasig, no, kita later on sa aton sini nga mga kasimanwa,
kay nangin motibasyon sa mga atleta nga magluwas nga makabig iyang dungog ang kadalagan sa palarong pambansa. Achievement sa bahin iya sa greatest achievement sa bahin iya sa isa ka atleta, hilabi pa kon gold medal ang iya siningamangkon. Ining cash reward ni Mayor Stephen Palmares dugang pampagana kuno no, pagpataas pangin iya sang motivation para sa mga atleta nga makakuha sang medalya sa palarong pambansa 2026. Balikan tanay si Bombo Krill Milyasa. Bombo Krill sa report. Please go ahead. Pagchampa, ginaplanuhan na sa Iloilo City Government ang pag-relocate rin sa mga informal settlers sa Barangay San Pedro Molo Antisang tuig 2027. Ini ang ginkumpirmar ni Iloilo City Local Housing Office Head Attorney Peter Milarie. Kung diin diri ginpahayag niya no nga may ara na sa budget na nakatalag relocate diri sa mga illegal settlers families o kon ISF diri sa nasambit nga barangay. Pahayag niya ginatinguan nga ma-relocate ang ining mga ISF antes matapos no ang ining tuig 2026 o kon antes man nga mag-abot ang tuig 2027 bangod sa mga construction na proyekto sa syudad nga ipatukod no ini sa maya area diri sa maya barangay San Pedro. Nahibaluan nga base man sa monitoring sa nga Iloilo City Local Housing Office, yara na sa masobra 200 ka mga pamilya ang nagapuyo diri sa maya San Pedro Molo. Kung asaliin gani kano pahayag niya diri nga sa nga listahanay sang tion sang census sa 2024 to 2025 yara lamang sa masobra 100 ka mga pamilya ang ila diri nga na-record, but then sa subong kano do nagduble diri ang numero. Kasi amuning ginapahayagan sang city government na ginapasunod lang nila diri ang pag-relocate sa mga informal settlers sa syudad. Kasi mahibaluan man nato no nga hindi lang diri sa bahin sang San Pedro ang may mga informal settlers kundi sa ibang paligid nga distrito mayara nga mga nakahangtanga. Di kusuliin ginapahayag diri na mas gina-priority lang anay kuno ang lugar kusuliin may mas dako nga risgo especially sa baha kadiri ginapasiguro gid sang city government nga di mahatagan sang legal kag maayo nga lugar ang mga informal settlers diri sa syudad sang Iloilo. Yari pabati naton ang naging pahayag ni Iloilo City Local Housing Office Head Attorney Peter Milarie. In pa citywide survey tani sila. That's why we have an actual data of 22,038. Parts na ang San Pedro Molo. The whole barangay itself, Barangay San Pedro Molo na da. The whole barangay itself, may ara kita 362 listed informal settlers. In that area, lot na siya ni city, 6 hectare lot niya na. 2011-A, upod ang City Hospital. Okay? Kung nakita mo na may fence na dira, nga sa kilid sang fence sa unang nasunog nan may aranda access road to the Esplanade, exit na nila sa Esplanade. May multipurpose nga daw ginatilipunan na nila daw chapel na nila sa kilid, and then dira ng mga houses nga base sa picture. The problem wala siya na padako bala kumbaga na zoom in lang sa mo na nga structure. Now ang ina nga mga structure na may exist na gid man na dira, kung gawa ka dala nagajag na dira, na damage na before, I think because of the bagyo, no? Now gin-repair nila, that's why visible na siya, pero dira na daan for so long as informal settlers ka, no? Pag hindi ka owners ang duta, matik informal settlers ka no matter how long or how short ka nagstay ka dira. Now ang plan is i-relocate gid man ini sila naton, no? Sa aton yung relocation efforts, okay? Gabasi kita sa prioritization. If you recall, di ba grabe yan naton baklanay masiyotan sa pagbakal sa duta para himuon ta siya nga relocation. That's why we have projects nga
ginapa expedite ta, no? We have the Bachano, we have the may iba niya from private, no? May one from national agency, different source of funding kay ti magbilgin man sang house may mo entails cost, okay? Now sa atong relocation effort, gina-prioritization ni naton. Nga, ang prioritization, ginapa-recommend sa board. Ano ning mga prioritization? Una, sa subong, no? Kontrabaha aton nga gina-focus, mga sa danger zone, sa flooding, etc. Ginapasunod naton sila. Ang ining San Pedro Molo, may budget na ni si National Government Agency, si Department of Justice. Because they need the lot for their Office of the Regional Prosecutor, Office of the City Prosecutor, and Office of the Provincial Prosecutor. Okay. Now, ang budget nila for 2027. But in short, we need to remove them before the implementation of the project para ready na, no? In fact, gina-draft ko na ang memorandum of agreement kag if you recall kadto si SOJ, si Secretary of Justice kay Mayor, amo na to siya. Okay. Now, when we relocate, first gidya gagather kita data, no? Kung may citywide na kita, that's the master list na gina-maintain. Now, i-finalize mo ina siya, diin ang coverage siyang proyekto. Ano ang ma-affected nga houses? Ang ina nga affected houses, gina-finalize mo into master list. Ginabunggo mo siya sa imo existing diri para maiwasan ang mga may bago nga nagdugang okay ni sila commercial structure yan niya kay grabe yung magbago ang magkambyo ang mga data mo, okay? So gina-finalize, and then the master list gina-presentar ta kay beneficiary selection. And then, ma-recommend sa beneficiary selection nga, okay, awardan na natin sila, i-elevate kay board. Si board na dahil ma-dagdag resolution, okay, awardan na sila, relocate na. In that area alone, over 200 plus. Sa amon nga na tag namon, 115, pero may mga ODS, wala ba na sila during the survey. Okay. So, amon na lang nang gina-finalize ang aton nga tagger or ang aton nga occupancy validation team, no? Siya, Iloilo City Local Housing Office Head Attorney Peter Milyare, and grabo mo siya mo na ang ginamonitor man nila from time to time diri ang mga informal settlers sa mga pamilya diri sa bahin sang San Pedro Molo, kag sige na make sure bala ang data insakto, kag as mentioned diri nga may budget naman ina siya. So, gina-make sure lang sang ating nga city government nga titawhay ang pagproseso sang ining pag-relocate, no, sang ining masubra 200 ka mga pamilya based diri sa ilang monitoring, and mag-abot kuno diri man ang tion, no, sa makadali nga tion, especially kuno before mag 2027 ma-relocate na ini sila sa area para maning hindi man maapektuhan ining mga pamilya. As mentioned diri gani may mga ginapatindog na diri no nga mga ongoing nga mga structures sa nga proyekto man sang city government. So muna nga sa makadali lang nga tion kuno mag-relocate na ang ining mga informal settlers sa bahin naman diri sang San Pedro sa distrito sang Molo, Bomocham. I-clarify ko lang sa din sila gani i-relocate Bumukril? Do ginalantaw pa ini sa Bombot-Cham kung diin ang finalize nila diri nga lugar bala ipabutang kahit idumadamo bala diri sang mga area nga ginalantaw man ang city government. But then ang posible nga i-relocate nila diri sa San Isidro ang relocation site, no, diri sa distrito sang Haro. But then wala pa man ina siya na finalize with Bombot-Cham kay dulang tawon pa diri kung diin mas nagakaigo ang ining mga pamilya o posible man nga tungaon ini sila Bombot-Cham kung diin may mga available na spaces man para sa ila tanan Bombot-Cham. Kay ti ang ulihin naton nga pagkahibalo is though wala na sang space or duta pa for relocation site, ti subong ginabulubanta sobra 100 ang apektado sining project karon sang city government sa bahin sang Iloilo City Local Housing Office. So dapat kung may target sila nga by 2027 maumpisahan ini or umpisa i-relocate pa lang ang mga pumuluyo dira, siguro umpisahan na nila kung nagapangita pa lang sila sa sininga matinion, mangita na sila nga daan Bombokril kay
makaluluoy man ini karon ang nasambitan sini nga mga residente dira nga ti kumatabo ay sila istaran Mabukrel. Yes, Bongbong Champ. Especially ti madamo sa mga kabataan ng area no ti makahatagid ini sang peligro-man sa ila diri nga health and ti kung pangusisaon man naton ang ining mga informal settlers sa lugar naga-coordinate man ini sila and willing man sila Bongbong Champ mag-relocate. Pinapangayo lang gid nila is ang maayo nga plano sang city government no ang lugar gid nga kung diin sila mahambal balang ti permanente na gid ini nga lugar para sa ila kag hindi na bala magsaylo man Bongbong Champ and amo na ang gina-finalize na lang gid sang city government kung diin pa may mga available na spaces ang mga kay makita man nato or mahibaluan man nato nga madamo man diri sa mga residences nga program ang ini nga city government nato no siguro at sakto lang gid nga plano kag proseso man kung diin diri ibutang ang mga informal settlers naton diri sa syudad sang Iloilo kay hindi lang man ini sa bahin sa nga distrito sa Molo no may mga ara man sa iban pagid nga district diri sa syudad so tani hatagan kung ini sila sang permanente gid nga lugar nga ti matawhay kag malimpyo man as well Bongbong Champ para man diri sa ilaman nga ikaayong lawas Bongbong Champ. All right. Ini si Bombo Kilpanis Salis Milyeza and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news information, basta Radio Bombo. Thank you so much sa Bombo Krill Milyasa sa imo siniiyang follow-up report. So, ining city-owned nga lote sa Barangay San Pedro Molo, no? Tigin tumo diri sang city government nga mayara sang tubtob 115, no? Ang natalana nga i-relocate sang Iloilo City Local Housing Office sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Ti ini initial validation survey pa lang ni patigayon ha sa aton sini nga mga kauturan, no? Hindi lang kay 115 ka mga household dira mo sa aton sini nga mga kabumbo. Ang nasambitan sining 115 ginaplanuhan pa sa karon kung bala diin ini sila i-relocate. Ang una sini nga target among San Isidro relocation site. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa, no? Sa pagkaibalo naton do amot ko mayara gin man sang lugar pa dito but hindi man naguro pagtumuron sang San Isidro or sang city government sa San Isidro and sa Lanit sa may distrito iya sang Haro nga butangan sini nila sang ginatawag nga extension, no? Or expansion sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti damo sini sang mapektuhan makon mo 115 households sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti kabay pa nga ti ang mga pumuluyo dira daw as far as the Iloilo City Local Housing Office is concerned, why man kuno sa mga nagapamatok ang ilalamang sini nga mapasiguro lang nga mayara sila sang sayluhan. No, kag kung makasaylo sila ti most probably sa aton sini mga kabumbo kag dira na lang sila hindi nga saylon sila tapos saylo naman sa piyak, no? Tapos na bla. But may mga plano balan nga ipatukod sa nasambitan sining area sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ara dira ang regional and provincial lakip ng city prosecutor sa office i-relocate dira, no? Ang Department of Science and Technology iban mga government agencies sa nalakip man sila dira banwa, no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga dira sila ma-opisina, no? Ang city government may ara sang pending application sa Registry of Deeds para sa mga lote sa San Isidro kag sa Lanit, Haro District. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Samtang ang mga existing relocation facilities in place na sa mga barangay, may pending application nga maga-cover sa additional land kag ma-accommodate sa mga incoming relocatees.
sa aton sini karon iya nga mga kabombo. May plano man diri nga i-elevate ang duta para iya nga malikawan, no? Nga mapiktuan sang pagbaha-baha sa aton sini nga mga kabombo, lakip ina sa development, no? Kag expansion sang nasambit sini karon nga mga relocation sites. 50 or 48 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby kay checkeron man nato ng balita. Kaupo naman sa kay Bombo Siren Nases. Kung baga dugang pampagana niya sa mga atleta, no, sa Western Visayas Regional Athletic Association meet, particularly sa bahin karon niya sa mga gikan sa Pasay City kay si Mayor Stephen Palmares, magahatag iya sang reward. Para sa mga atleta na gikan sa Pasay City nga makapauli dala ang medalya, bulawan, silver kag subong man bronze. Sa aton sining mga kabumbo, magluwas sa hard work, magluwas sa pag-achieve sang goal, no, makadala sang dungog, makahatag sang dungog sa Wevraa, sa Banwa kung sa di man magagikan or sa syudad nga di magagikan ang athlete, mayara pagin sang dugang nga mga pampagana just like sang reward money. Check tabla si Bombo Siren na nasi sa iya siya follow-up report. Bombo Sai, sa report, please go ahead. Formal nga ginanunsyon ni Pasay City Mayor Stephen Palmares Bombo-Champ ang paghatag sang past rewards para sa mga atleta kag coaches sang Pasay City ka nakakuha sang medalya sa ginapatigayon nga Palarong Pambansa 2026 sa Agusan del Sur na nag-umpisa sang Mayo 24 kag magatakop sa Mayo 31. Sa interview sang Bombo Radio kay Pasay City Mayor Stephen Palmares, ining iyaging pahayag nga dako gid ang iya kalipay nga bangod sang padayon nga pagpaniuha kag dedikasyon sa mga atleta sang Pasay City sa sports. Kag suno man diri sa iya Bombo-Champ, nga bisan magamay lamang ang sports division sang Pasay City, makita gihapon ang kusog kag kahuyog sang ilang mga atleta sa kada kompetisyon. Kag dugang pa diri niya nga isa ini ka pagpasidungog sa mga atleta nga nagapulaw bugtaw sa pagpractice kag sa mga coaches man o sa mga trainers kag sa tanan nga mga tawo nga nagabulig sa likod ng kadalagaan sa mga malughampang sang Pasay City. Kag dugang ba niya bunga ini sang iyaging patuman nga sports development program sang syudad nga nagsugod 5 ka tuig na ang nakaligad. Kag bilang dugang nga suporta kag motibasyon Bombo-Champ, maghahatag si Pasay City Mayor Stephen Palmares sang 30,000 sa kada gold medalist, 20,000 sa silver medalist, kag 10,000 sa bronze medalist. Kag samtang ang mga coaches kag trainers naman Bombo-Champ, magabaton sang 5,000 kada isa regardless sang medal result o kon ang resulta sang hampang sa mga atleta. Kag yari pamatian nato ng kabahin sang nanging pahayag ni Pasay City Mayor Stephen Palmares. So Mayor, sang nakakadto kamo dito Mayor sa may ato ng mga atleta dito sa Palarong Pambansa, ano ang inyong reaksyon nga makita ang aton nga ang inyo nga mga delegators from Pasay City nga naga compete sa iban nga mga lugar dito Mayor? Well, una-una Bombo Siren nalipay kita nakita naton nga mga kabataan naton nga bisan paano no nagatinguha nga makabuol ka medalya. Kag ako nalipay gid no nga sa ato karon as of the moment may isa doon ka gold, 4 ka silver, kag isa ka bronze na buol ka syudad ka Pasay. Kag daya nalipay kita tungod kaya pag plaster naton ka sports program maybe 5 years ago tulad nagabunga doon kag amat-amat no nga bisan hindi man kita hindi abugi kada ka duro no yung medalya nga napol naton aling ka ng regional bit o pag-we profit pakita naton nga despite nga gamaya sports division yung syudad ka Pasay nagakumpit kita sa nagkalain-lain nga madaragpo nga mga sports division sa bilog nga rehiyon sa ito karon sa bilog ng Pilipinas sa nagkalain-lain nga rehiyon na Bombo Siren.
Based sa nakuha namang impormasyon, Mayor, may ara ikaw nga ipagahatag nga cash incentive sa mga pasinhons, delegations o kon sa mga coaches naton? Well, matuod na, no, kag dayang mga incentive sa buhay do nato dayang ginahimo, kag kung makitaan mo nga dayang itaw naton nga 30,000 para sa magadaog ka gold, 20,000 para maganda sa magadaog na silver, kag 10,000 sa makabuol ka bronze medal, kag 5,000 sa tanang nga coaches kag trainers nga taga syudad ka Pasig nga makabuol ka medalya. Yan na nga kabataan nga gina-train. Siguro isa lang daya ka pamaagi para nga mamotibar pagid naton yaton nga mga atleta, mga coaches, trainers kag chaperons nga tinguha pagid, no, kapag practice, no, o kon mag-ensayo mayad para nga sa parabuton nga mga lagbo ka kompetisyon makabol sa nakamedalya kag kung ako gani maglantaw bubo sa iri, no, lang dayang itaon naton gamay lang daya kung ikumparar mo sa pagpangabudlay kag pagpulaw bugtaw ka mga kabataan bubo sa iri sa atubang, no, paghampang diya sa palarong pambansa. Manami is Mayor ang imo programa nga nadamduman, Mayor, no, kag subali sa pag-aabuton naman ng sunod tuig nga aton nga palarong pambansa maginalauman bala sang mga inyong mga atleta nga magapadayon ng ini nga mga programa, Mayor. Yes, no, kag daya umpisa naton sa Batang Pinoy kag sa nagkalain-lain nga mga sporting events kung sa diin may ginapadarang atleta yaton nga syudad sa nagkalain-lain nga rehiyon kag lugar sa Pilipinas kag even sa sagwa ka pungsod Buenos Aires. So ano ang imo, Mayor, mensahe sa mga aspiring naton nga mga atleta nga gusto man nagpartisipar sa aton nga ginatawag nga palarong pambansa if ever? Well, siguro sa mga atleta, yung palarong pambansa, isa sa pinaka-prestigiyoso, no, nga sporting event sa pungsod. Siguro yayabi lang yun, hindi man basta-basta nga makaabot ikaw diya sa palarong pambansa. Maagi pa ikaw sa Wibrao, kung regional meet, sa provincial meet, sa district meet, sa municipal or city meet. Siguro continuous yung kapag practice, kag gamay nga dedikasyon, kag tutuhod nga dedikasyon, kag determinasyon para maabot nyo yung inyo nga nagkalain-lain nga handom sa nagkalain-lain nga sports discipline na Buenos Aires. Nabatian ang nanging pahayag ni Pasig City Mayor Stephen Palmares. All right. Kagdugang padiri nga impormasyon, Bombo Champ, no, nga sa subong may ara na siyang isa ka gold medal, 4 ka silver medal, ug isa ka bronze medal ang nakakuha ang Pasig City. Kag suno man kay Mayor Palmares, gapakita ini nga ang Pasig City nga kaya gid nga kompetensya kag hindi man magpaulihi sa iba nga mga sports division sa bilog nga pungsod. Kag suno man sa iya, Bombo Champ, ginaninson niya ini sa tion nga nagapadayon pa ang competition dito sa Agbusan del Sur agud nga mas nainganyo pagid ang aton ang ilang nga mga atleta nga ipakita gid ang ilang abilidad sa nagakalain nga mga kompetisyon. Kag ginapasiguro man niya, Bombo Champ, nga padayon nga hatagan sang suporta sang syudad kag maghatag pagid sa mga cash reward sa mga masunod nga mga palabuton nga mga sports events. Kag sa mga as of 8 AM, Bombo Champ, nga ato nakuha ng informasyon, ara na ang Western Visayas sa ikatatlo nga pwesto nga mera na sang 47 medals, specifically 16 gold, 15 silver medals, and 16 bronze medals. Kag we don't know, Bombo Champ, nga basi makaabot man kita sa nang kuan tungod ang makita man naton ang dedikasyon kag determinasyon sa aton mga atleta as part of the Region 6, and I hope nga ang ilang nga hard work really pays off gid kung magalaw man naton nga ang Region 6 magapanguna sa ginapatigayon nga palarong pamasa 2026, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Sairin Nates, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bombo! Thank you so much, Bombo sa Irina sa imo sining follow-up report. So good luck ka. 30 gold, 20 silver, 10 sa bronze, 5,000 sa mga coach. Nano pa? Standby sa aton sining mga kasimano dahil lang may breaking news kita. May warrant of arrest na si Senator Jinggoy Estrada kag iban pa sa linya naton. Standby I-check naton ang isa ka breaking news. Diniman sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini karon nga mga kauturan, no? Muning hambal ba lang bagagina ni Senator Jinggoy Estrada nga dudok kadasig ya kun sa amo now. O iba niya ganiya do medyo malawig-lawig pang proseso sa pag intervener sila sini nga kaso. Pero sa amo niya nga membro sa majority do kadasig lang Sa report Bombo Gisa, please go ahead. Bombo Trump, subunggid lamang nga hapon nagwa na ang warrants of arrest nga halin sa Sandigan Bayan 2nd Division. Amuman ang whole departure order bato kay Senator Jinggoy Estrada, amuman kay Anay Department of Public Works and Highways sa DPWH Secretary Manuel Bunoan, kag iban pa nga mga anay opisyal sang DPWH National Capital Region. Ining 2nd Division sang Sandigan Bayan o kun ining Anti-Graft Court, amo ni siya ang nagauyat sang graft case. Again, kaso nga graft bato kay Estrada kag sa iban pa nga na-mentionar naton nga mga respondents. So, ang chairman sang 2nd Division sang Sandigan Bayan, amo ni si Presiding Justice Geraldine Ekong. Kaamot ini again sa alleged involvement ni Estrada sa flood control kickback scheme. Pero graft case palang inisubong ang may arrest warrant according to the information nga ginauyatan naton subong. So ang correspondence ni Estrada, amo ni si Sanday Engineer Denril Cortuna, amo man si Engineer Arturo Gonzalez Jr., si Engineer Manny Bulusan, nga amo man ang gina-issuehan sining warrants of arrest kag hold departure order. Kay kung matandaan naton kahapon, after nga nagkadto dito ang ombudsman sa may Sandigan Bayan, nag-request man ini sila, nag-anunsyo man nga mag-request sila sang whole departure order. Ang whole departure order nagakahulugan nga ti kun idagdag man ina siya sang korte, but silingon may mando sa Bureau of Immigration o kun BI nga hindi pagwaon o kun pananglitan magtuyo ining respondents nga magwa sila diri sa Pilipinas, anon sila ibalabagan o kun i-block sila sang Philippine authorities. So, effective na inang whole departure order kag ining arrest warrant. Pero again, sulito naton nga ining 2nd Division nagauyat ini siya sang graft case. Bailable offense ina siya o kung silingon pwede siya makapiyansa sa sina nga kaso. Kay kagapon ang ginlawag tuya nga non-bailable offense o kung hindi siya makapiyansa mo tuyang kaso nga plunder. Ti subong ang ginpagwa sang Sandigan Bayan 2nd Division, amo ini ang o kung ang bailable offense nga graft case. Again, ang ginapaabot subong pagidya ang non-bailable plunder case nga amo nang ginapaabot nga ti kun ara na ang arrest warrant pananglitan makit-an si Jinggoy Estrada, dakpon siya kag hindi siya pwede makapiyansa kag dalon siya dito sa presuhan. Antes ni si DILG Secretary John Vic Remulla naging klaro yato ang iya unang statement kay una gintago-tago ya pa ni nagambal siya nga may duha siya ka options nga gintao o kung ginhatag kay Senator Jinggoy Estrada, di hamali secret lang anay kung ano to nga option ang iyang ginhatag pag istoryahanay nila. Kay may looming nga arrest warrant, pero sinila nga adlaw man gin sa publiko niya nga ti duha malang ka opsyon ang iya ginhatag. Una, masungka ka o kung arestuhon ka namon. Ti sabayin sa Department of the Interior and Local Government sa pahayag nila standard procedures ini nga nagasunod sa law enforcement authority sa pagserbe sang warrant kag wala nagadeviate in any way sa na-establishar nga standard operating procedures. Ginaklaro naton ang nagwa nga arrest warrant halin sa Sandigan Bayan para ina sa graft case nga isa ka bailable offense, wala pa ang arrest warrant para sa kaso nga plunder nga isa ka non-bailable offense. Sa breaking news, ini si Bombo G. Saparios. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo G. Saparios sa imo siniya nga breaking news. Ambot na ka 24 oras na
kay pagka-file sang kaso, warrant of arrest na yun mo. Dasingin man tani sa iban sining mga pagkakasuhan or sadto pa lang tani nanginamo na ni ang justice system diri sa pungsod Pilipinas. Sus Maria Kagusep, no? Basi kon nagtalarong man ang pila ka mga politiko nga nagsulod lang sa pamulitika para nga mangumisyon, para nga salod sang kickback. Para iyang saipunon ang pundo sang gobyerno. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco over gabilin sa imo sa manayanayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, pantay, mekanikong antero, sampatero, karpintero, pintor, relohero, ang Pioneer believe sa inyo. Ano mang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 24 to 30, 2026. Sa pinakaulihing Sabado sang Mayo, spend it sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiyang banda sa concert at the plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Mayo 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo! Good afternoon mga kabombo. This is Tita Regine on a Friday. Welcome sa kahapon lamang program, the 29th of May 2026, 2 days more to go. Bago nga bulan na naman ang aton nga iga-welcome. For the meantime, this afternoon, gina-welcome ko kamo para sa kahapon lamang program. Kung sadiin, magapadahin kita sa pagdulong sa inyo sa mga very interesting and very entertaining at the same time inspiring stories courtesy sa aton nga mga letter senders. Ikaw man, pwede ka man nga makashare sa imo istorya, ang inagihan mo man sa kabuhi, pwede gin mapalabot kag mapalayag diri sa kahapon lamang program. All you have to do is find time to write it down and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan sa gihapon ginabato nato nina, and then ipadala nyo lang or ipadulong or ikaw na mismo ang magdulong diri sa Sky City Tower sa may Mapa Street, Iloilo City. Last reminder para sa ating winner is si Sally isang Valderrama Antique. Sal, boss na kita ma-interview ha. Palihog, kato ikaw diri na o kaanay dira sa kabukiran sang Valderrama Antique. Kag kadto ikaw diri sa syudad kang Iloilo. Mag-istoryahan na kita and mag-release ako sa ibang premyo after sang akong interview sa imo. So please be here. Bago mag-alas 2 ang hapon, kabay, ari ka na diri para nga well-rested ka. Hindi ka maghapo-hapo. Dapat early ka pa. And then, bitbiton mo na ang imong pa-xerox ng ID mo, 2 ka copies ang among kinahanglan. Salamat, gid, Sally, sang Valderrama Antique. So here now is our song para sa inyo as I welcome you all. There is a KLP. This is from Albert Aculado. I Need Your Love. Kaupo ninyo, si Tita Regine. Good afternoon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy.
I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. That true love is something that we should not keep, but we give it away. I need your love, Albert Acolado. It is now 16 minutes after 2 o'clock. Diretso na ko, ha? Sa ating first stories para sa sininga hapon, this is from Nenny Epien. Maayong hapon, Tita Regine. Jaduman ako, tita, still enduring the reality of my life, still hopeful for God's purpose of my life. Subong, gusto ko mag-share sang parte sang akong hinuptanan nga miyaw. Napatay siya kangina, kang kaagahon. Kangina ko nasapuan, pagbugtaw ko. Nalumos sa drum nga may tubig, why siya kasalbar. Puwerte akong hibi, kay buot-buot nga miyaw. Permi, daya nagabatang sa akong tiyan. Kung makita niya ko gahigda, makadtuta na kanakan kag magbatang sa tiyan ko. She is my happy friend who always makes me feel good. Ang balatyagon nga marapit ang imo pet sa imo, truly a stress reliever, nga hindi siya lang makaon kag maturog, gusto pa magpaangga sa imo. Rest in peace, my cat Gotten. Gusto ko mag-share ng advantage of carrying a pet cat for every individual who loves cat. This research is true based sa akon nga mga na-eksperyensyahan.
Ang pag-atipan sang kuring o konkat, nagahatag sang dako nga kaayuhan sa isa ka individual, pareho sa physical, kag mental nga ikaayong lawas. Sila mga malinong, matinlo, kag wala nagakinahanglan sang tuman kabugat nga atensyon. Tungod sini, sila ang pinakabagay nga kaupod para sa mga nag-estar sa tagsa-tagsa lang. Ang mga rason kung nga ang makabenepisyo ang isa ka tawo sa pag-atipan sang kuring. Ari, pahagan-hagan sang stress, stress relief. Ang paghagod sa kuring kag pagpamati sa ilang nga per or huni, makapahagan-hagan sang kabalaka kay nagapanubo sang blood pressure. Next, pangdepensa sa puso. Ang pagatipan sang kuring ginaangot sa mas manubo nga risgo sang balatian sa tagipusoon. Dason pagid, manami nga kaupod or companionship. Ang ila presensya nagapahagan-hagan sang kalangkag o kon loneliness. Ang pag-ulikid sa ila nagahatag man sang katuyuan sa aton matag adlaw nga kabuhi. Next, manubo nga gasto kag pag-atipan, low maintenance. Wala sila nagakinahanglan sang daily walks pareho sa mga ido kag hilway sila makahibalo magamit sang litter box. Natural nga manugtabog sang peste or natural pest control. Ang kuring natural nga manugdakop sang ilaga, lamok kag iban pa nga insekto sa sulod sang balay. Ang source ko, Google. Truly yours, Neni Epen. Sa mga cat lovers out there, I am sure 100% ang inyong pag-agree sa maging pang-mention diri nga mga bentaha ni Neni Epen. Kaluoy man si Neni Epen. Nadulaan sa iya paborito nga cat. Kanginang aga lang gid kuno kay nalumos sa drum. Mukha isa bala no, di taman mabantayan gid ang ato nga mga pets 24/7. So we have to be very careful. Kung sa mga ido ang delikado ng parvo, so sa mga kurengay ng mga hulog-hulog, no? Hindi mo makitaan dayon, so hindi mo maluwas dayon. But anyway, everything that you said about cats, matuod yun ina. Kag maka-attest yun ina ang mga fellow, nga mga cat lovers mo man. Ang iba niya, no, they find peace. Pungko sila sa umba-umba, tapos nagasabak sila sa ilang kuring, tapos hinahagod-hagod nila ang balahibo sa ilang kuring. And they find peace in that. Daw, like kumbaga, no? Ara sila sa state of peace nga do hindi mo nila ma-explain, but amo na ang ginahatag sa ilang feeling every time that they do that. So, nagapanubo gali sang blood pressure, tapos nagapa-insure sang maayo nga kondisyon sa aton nga tagipusoon. So, kung hindi pa kamuda cat lover, maybe you can try to be one. Basi may mga pwede kamuda nga ma-adapt nga mga stray cats, ba galing bala ko magbululusong ining mga kuring sa pagkadamo-damo man, no? Kagasigi-sigi lang. And they say, kung i-feed mo kuno ang mga kuring, hindi na sila magaling sa inyo balay. They would just stay there. It's up to you. If carry, madamo nga kuring, go. If not, then pangita iba niya paagi. 2:22 sa ato nga oras, Neni Ipin. Salamat, gid. Magabalik ang KLP. With a story naman of crying mothers sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw. And it's time to read the story of Crying Mother, pang Friday edition. 2:24 ang aton nga oras. Ari ang sulat ni Crying Mother sang The Sugarlandia of Iloilo. Mahal kong Inday Regine. Mainit nga pagpanamyaw sa imo sa tanan nga letter senders sa nagasigabong bantog nga kahapon lamang program kay sa tanan nga viewers kag listeners nimo Inday. Inday karang January 30 imo ginbasa ya akong sulat nga may hashtag mangayo kita isa, tawaan kita kaduha, tatlo kag masobra pa. Abi mo Inday, waay magluha ya akon mga mata sa kaduro don gidta na kasulat ko ya ginbasa mo kay ginatawaan mo kay imo personal nga pag-appreciate pagtao ka encouragement, motivation kay spiritual support sa kada tapos mo basa. Pay karang pagbasa mo kasulat ko January 30 Friday abaw Inday. Duro gidta na nga luha ya nauyang ko. Sa kalawi, gintana ka imo mensahe para kanakan. Para sa tong sulat ko nga, mangayo kita ti isa, pero tawaan kita kaduha, katatlo, kag masobra pa. Gani Inday Reg, Jaduman, si Crying Mother of the Sugarlandia of Iloilo. Magapadayon saysay sa tong may hashtag, mangayo kita isa, tawaan kita duha, katatlo, kag masobra pa. Ang aton mahal nga Ginoo, maaram gid maglantaw katanan naton nga ginahimo. Ang pagbulig sa aton isig katawo, isa ka pamaagi agud mapaambit naton ang mga grasya nga ginbugay ni Lord kanaton. Inday, akon duman ya akon co-teacher karang dekada 80. Bago lang kami sadto na regular sa teaching. Ya akon amiga nga dya, may bata doon. Una tana naman na before nag-regular sa DepEd. Inday, kung ikaw naghalin sa pinakapigado nga pagabuhi, mahuya ka magsimpon o kung makig-close sa mga tao na sa paglantaw mo, may ikasarang sa pangabuhi. Daabala nga feeling mo, discriminated ikaw sa grupo. Ilam lang ayhan, kung base sa kanakon ng mandyatana nga paglantaw, pay sa tuod lang Inday, nahuya gitakon karang una. Diyang amiga ko nga daya Inday, nailo sa ginikanan, gagmay pasanda. Pamugon lang man ya obra ka na anda ginikanan. Kag masubo, kay temprano pasanda ginbawi ni Lord, kag nabilin sa kapigaduhon, ya kabataan.
Ang amiga ko may magurang nga amuya nagsagod, nagpaeskwela sa mga bugto na, kagang amiga ko, tagon ko lang kay Isid, naghimudos gid nga makaeskwela, bisan pa sa sobrang nga kaiwatan sa pangabuhi. Nagtapos na sa elementary, nga nangin athlete kaanda nga school. Bisan way lang tibalon, sige adto sa eskwelahan. Kagyaana lang mga teachers, amuya gabakal kaana kinahanglanon. Pati doon, yaana personal needs in the reg. Mabuot kag mapisan si Isid sa anda eskwelahan. Amo nga naluoy gidyaana nga mga maestra, kag sigon nga naman ananda nga ilo dontana si Isid. Nagpadayon sa high school, nga sa gihapon, ginabuligan si Isid kaana maestra. Nangin athlete lang sa gihapon, kag na-discover pagid, yaana abilidad sa athletics. Gani nga nangin popular si Isid sa high school. Yaana coach, amo doon niya nag-provide kaana kinahanglanon. Gani, medyo nabuhinan, yagarastuhon kaana magurang nga nagaserbi nanay tatay sa mga bugto nanda. Sa pihak nga bahin, inday pagtapos doon ni Isid sa high school, nagkunon niya na magurang na hindi doon tana makapasar pa mag-shoulder sa pag-eskwela ni Isid sa college. Sigon nga sa Iloilo doon, kag tama kahanggad ya kinahanglan nga kwarta para sa kolehiyo. Plano ka magurang na nga magtinerdo lang sa anda lugar kag mangita ka obra. Sigon nga may mga libayon pasanda nga para eleskwelahon sa high school sadto. Nagka-problema si Isid kung paano tana makapadayon eskwela sa kurso nga handom na. Gusto gid ni Isid nga makatapos sa pagkamaestra. Gani, nangita gid ta nakapaagi inday. Nag-adto si Isid sa ana coach kag mangayo ti bulig kung paano tana makaeskwela. Swerte man kay may kilala ya ana coach sa high school nga nagatudlo sa ISAT sa Iloilo inday. Kag natigayon nga nakapa-enroll tana sa ISAT. Kag ang professor nga ato amo man niya nagpatigayon nga may maestaran si Isid samtang ara tana sa Iloilo. Libre ya ana boarding house kag si Isid nagabulig sa urobrahon sa sulod balay. Panglimpyo, panglaba, digamo. Hasta nga lakip doon, ya pagkaon ni Isid na libre pagid. Bisan mabudlay daad ya sitwasyon nga naga-eskwela, naga-obra, pero ginanto sa tutanan ni Isid. Hasta nga nag 4th year college doon tana. Kag medyo busy dugid, ya time, sigun nga naga-practice teach doon si Isid, kag ginakapoy doon tana, lagas ka schedule na. Daabala inday, ngaya tanan mo libre, balay, pagkaon, kag kinanlang gid ni Isid, magpulaw sa mga urobrahon sa sulod balay. Late doon niya turog, kag early pa nagabangon para tapuson niya urobrahon. Nahuya man tana magpabaya, hasta na lang puwasan ni Isid, iaapat ka tuig sa college. And finally, education graduate doon tana. Hanggad man, pasalamat ni Isid sa mga tao nga nangin kabahin sa ana successful journey. Gipangayo man ni Isid sa aton mahal nga Ginoo nga malampuwasan ya sobra nga sitwasyon sa kabuhi. Nakapamana ya ako namiga, kamapisan, responsable, kag mabuot, nga nangin amay kaapat na kakabataan. Pareho kami nga nagserbisyo sa DepEd, kag pareho doon nga nagretiro sa serbisyo. Ginpangayo man ni Isid nga makatapos sa pag-eskwela ya ana kabataan, kag sa kaluoy kaaton Ginoo natumanggid. Nagmaestra man ya isa na kabata, kag nakita ni Isid nga malipayon ya ana kabataan tungod may mga trabaho doon tanan sanda. Inday Regine, amuday nga kung mangayo kita sa Ginoo, pagatauran gid kita. Hindi lang ti isa, duha, kundi duro gid nga grasya kag kaayuhan. Kag pareho kami kaako namiga nga sa pinaka-grassroot naghalin sa pangabuhi, apang naghimudos, nagantos, nagtiyaga, nangamuyo.
kag nakaagom ti maluwag-luwag nga kahimtangan. Inday, ya inagihan ka akon amiga, manginserbi inspirasyon sa kabataan. Nga samtang may ginikanan nga nagapa-eskwela, magtutunggid, kag labuton ya mga handom kaginikanan. Maswerte nga may ara ginikanan nga nagataguyod sa anda kabataan. Samtang ya iban, ginkabos kakapalaran, nga ginbawi isang temprano ya anda iloy kag amay. Apang sa gihapon, nagpangita ka pa maagi, agud makapadayon sa mga handom. Inday, salamat gid sa imo pagbasa, kaakon isa pagid kakahapon lamang, kaupod sa akon amiga. More blessings kanimo, Inday. Handom ko nga makakita ay naman kita personal, kabay pa. Ang matinahuron, Crying Mother sa the Sugarlandia of Iloilo. Gidi, no? Himudos lang, bakas lang, sakripisyo lang, kay ti mga temporary lang na, no? Nga mga moments sa aton nga kabuhi, but we have to face them. Inang mga difficulties, inang mga struggles, ay amugid ina, no? Ang nag-shape sang aton nga character, diragid kita, ginatudluan to grow as a person and to learn much about life. So, kaangay sang imo nga friend, ikaw, no, halos amo-amo man ang inagyan sa kabuhi, but you were able to achieve what you want to achieve sa imo nga kabuhi, pinaagi, sa pagdedikar sa pag-eskwela, sa pagpanginmatutom, sa pagpangatubang, sa tanan nga mga kabudlay, pagsakripisyo. But in the end, ang grasya sang Ginoo ara gid. Diba, I would always say, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, from your end, do things nga sa mientras imo nga masarangan and ipasa Diyos ang tanan. Siya na ang bahala sa imo. Thank you so much, Crying Mothers and the Sugarlandia of Iloilo. I'm sure very happy ka mo sa inyo na-achieve and your family is very proud of you. Kanami gid man na isang feeling nga na-surpass mo atong mga difficult times sa imong kabuhi kag you are earning already the rewards sa tanan nga mga pagpangabudlay mo. Well, 2:35 ang atong nga oras. Salamat sa liwat sa imo, Crying Mother. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gilayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman na mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako balap. Alas 2:37 ang aton nga oras balik kita diri sa KLP. Si Nanay Del sa Zaraga may istorya naman sa aton sa sininga hapon. Diin naman ay siya naglagaw. Let's find out. My Dearest in the Reg.
Sa imo Inday Reg, all Bombo staff, KLP writers, avid listeners, a very pleasant afternoon. April 1, it was a holiday, a day for relaxation of both mind and body. The family joyfully roamed around the city of Iloilo. And at last, ang black car nag-stop sa isa ka hotel. Ang tanan nagpanaog sa salakyan. And as you can see them in the Reg, they're all smiling, walking along the terrace and reached another building. Nagsaka kami, pinaagi sa hagdanan. So upon reaching the second floor, I for one, is a first-timer to enter the wide casino. Bawa. Social si Nanay Del. Nagpa-casino. Fully packed with ready-to-man the paraphernalia. So in the Reg, a green horn to the place. I for one, among sa 5 sa amon, just Tito Rich, our leader, panilag lang anay kami. Yes, the whole playing area was empty. So kami ni Inday Marjo, sunod-sunod lang. Tito Rich did all the manifestations of a casino player. Before siya naghampang, taga-isa kami ginatagan. 5 peso bill for us to play or to start with. Inday Reg, at first, kami lang gid ang manughampang. Basi 500, mo diri, no? Nanay Del, 500 peso bill. So later, napulo na kami. Ahay, Inday Reg, dalayan lang ang hampang namon. Abaw na ginutan, kag napierde ang tag 500 sa amate, 500 gid man. Anyway, just charge to experience. Happy Si Tito Rich, an expert sa casino, daw sa wala lang. Sa bandang huli, nagdaugid man siya. And we were given barato or balato, tag 500 pesos each sa amon. So, dugin balik lang ino. Thanks to the kind heart. So, we went down the place. Naglakat lang kami. Tapos, nagtabok kami sa dalan to have our lunch sa isa ka famous na restaurant. In the Reg Plastar kami nga 5 with full of smiles sa amon nga mga nawong. Doon nagdaogid ko no abi. Kahit na basta. Happy beyond reach. So, sang ara na kami nakaplastar. So, order here, order there. All senior citizens na kami tanan. Ba masikuha sang amon nga senior card. In the Reg, while waiting for our order, damo lang natumduman, kag recalled the bygone days. Damo pa man amon oras para nga mag-recall. So, after eating, si Tito Rich, luyag niya nga maglibot pa. Maglagaw pa. So, libot kami halin sa Plaza Libertad, down to Panghigaron, sa Baybay, where we can view ang Guimaras Strait. In the Reg, pagtadlong gid sa Guimaras, dululungan kami tanan singgit, to tingtong, ano-ano, man nga mga young people, not so young, in the Reg. Slowly, ang salakyan nag-move sa Mulyeloni and down to Haro. Nagpahuway-huway kami sa upper part of Haro Mall, kung sa diin nagulat kami sa kay Inday Marjo. So she got my doctor's certificate sa Haro for my blood count. At 4 o'clock, sa hapon, we all together went to my doctor sa isa ka hospital, dito man sa Haro. So I was again examined, gigintagaan sa reseta para baklo ng mga budong. So, pasalamatan naman si Doc, kag nagpaalam na sa iya. Kadto kami sa butika, and then we went home, benighted at 7 p.m. So, in the Reg, dead tired kami tanan. Thank you, dear Lord. We arrived safe and sound. In the Reg, thanks for reading, and may the good Lord bless you and family. Keep safe always. Nanay Del, Sangzaraga. And with matching poem or binalaybay si Nanay Del. Ang tigulo, paano mo ako ginpadako? Sang bata pa ako, wala kahibalo kung maano ako,
Makahampang lang, tama na siguro. Wala sang may gatudlo sa akon kung ano ang himuon. Gani, nagdako ako nga lando-lando. Ang akon kabuhi, pakadto pakari sa mga kalye. Kanto boy, ang tawag nila sa akon. Tungod wala gid ako gana sa pag-eskwela. Kay ang edukasyon, tama gid kalayo sa akon. Gani, sa mga kalanupad ko, patudlo man kamo, magtahod sa pareho. Kung ano ang hambal sa mga tigulang, pamatiin ninyo, kag ipansal sa kaisipan. Kay ang maayong binuhatan, magalipay gid sa tanan. Salamat, Tita Reg. Again, it's me, Nanay Del. Kag please lang, may mga dedications ako. To all my classmates in KLP, sa kay Mamiya, thanks. My ever dearest cousins, kay Tina, Inday Merla, thank you Lord for your safe medical treatment, for your two beautiful girls. Sa tanan nga mga cousins ko ni Olive, Tito Vlogs, mga paryente ko sa Lucena, mga palangga ako sa San Salvador, Banati, Anilaw, Zaraga, friends and catechists. Sa tanan nga taga Gimaras, Hordan, Daragan, Tita Baby, good afternoon sa imo. We'll be seeing you soon. Tita Bing, mga apo ko. Salamat gid Inday Reg. Sa kay Toto Rodney Gali, salamat, nag-ayo ka na. Thank you Lord. Again, it's me, Nanay Del. Mayo lang ni si Nanay Del, no? In her age, ha? Wala ka na gani, Nay. Nakanubenta ka na. Dawla pa man, no? Lagaw-lagaw. Pasal ko na kasino. Pa si Nanay Del. Enjoying life. Of which dapat lang. No, di ba? Especially kung may mga nag-bit-bit man lang yung sa imo. May ara nga very willing nga mag-alalay sa imo. So, amoy na ang imo nga mga swerte sa kabuhi. Grasya ni Lord nga imo gina-enjoy subong the people around you, kaangay man ni Lola Amparing, nga naga-take care gid sa iya kag ikaw man kadamo sa mga tawo nga nagapalangga sa imo, Nanay Del, kag naga-take care man sa imo, especially dala ikaw sa paglagaw-lagaw. So even if very senior na, but sa gihapon young at heart, sa gihapon kay bastante sa lagaw-lagaw. Salamat gid sa imo, Nanay Del. Alas 2:46 ang aton nga oras, mga panubalik ang KLP pagkatapos na sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function, gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho. Kag diri naman kita sa kasugpon sang iyang pagsaysay sang iyang inagyan sa kabuhi. I'm talking about Mr. MSS sa Quezon City. Ever dearest, Tita Regine.
Maayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa management and staff sa Bombo Radyo Iloilo, kag sa matag palamati sa imo matahom ka nagahatag sang inspirasyon nga programa Ang Kahapon Lamang. Sa pagpadayon ko sa akong pagsaysay sang akong istorya sa kabuhi, Tita Regine, sang nahambal ko na ang akon iloy nga nabudlayan ako magpangita sang boarding house nga maayo-ayo ang kahimtangan. Dugang pa nga hindi pa ako anad nga makig-upod or mag-share sa mga tawo nga hindi ko kilala. Ginhambal ko man sa iloy ko nga kilala ko naman si Candy. Kanangin mag-classmates kami sa 2 ka tuig. Gani nagpasugot na lang siya. Basta ang importante, makapadayon ako sa akon nga pag-eskwela. Wala naman ko na siya mahimo, kay ara siya sa Qatar, kag hindi man niya basta-basta matawgan ang iba namon nga paryente, tungod sa mga nakaligad nga nagkalatabo sa amon sa mga paryente namon. Wala naman siya salig, Tita Regine. Basta, mangin maayo lang kuno ang ginaistaran ko, kag makaeskwela ako para mapahamtang lang siya. So nasugid ko na kay Candy, nga nagpasugot ang iloy ko, nga sa ila ako anay magastay, nalipay gid siya, Tita Regine. Kay may kaupod na siya nga nakainchindi sang iya pang ginawi. Pero ginambal ko sa iya nga hindi ako full-time baby sister niya. Magakontribute ako sang ako, or wait lang ha. Pero ginambal ko sa iya nga hindi ako full-time babysitter, hindi sister. Hindi ako full-time babysitter niya. So magakontribute ako sang akon masarangan, pero syempre, priority ko ang makaeskwela. Gani kung makasugod na ang klase ko, hindi man kami permi magaupdanay. Naluoy gid ako sang time nga ato, kay nabatyagan ko nga maulihi. Maulihi kag mabilin ko siya sang 1 ka tuig, kay wala siya naka-enroll. Hindi ko lang gid siya mapunggan kung kaisa. Kung mapensaran niya nga maglagaw sa gabi, maluwas lang kung may i-bargain or mapasugot ko siya nga hindi na lang siya maglagaw, kay kami na lang malagaw sa masunod nga adlaw. Siguro, Tita Regine, dala sa 2 ka tuig ako nga nagtener sa luyo sang tito ko, na anad ako nga permi lang ako sa sulod sang apartment, kag hindi ako basta-basta makalagaw. Amo ina nga nakaanadan ko nga mangin homebody na ako. Kung nagalagaw kami nga duha ni Candy sa mall, wala man kami sang ginaobra, kundi magpatay sang oras. Window shopping, kag magpalamig sa mall. Magkakaon sa food court, sa mga budget meals para makakinot. Kag syempre, ako man lang ang nagabayad, kay wala man siya kwarta. Ginambalan ko si Zell, ang iya magulang, sang ginaobra sang iya nga utod kung wala siya, kag kundiin kami nagakadto kung hagaron niya ako maglagaw. Medyo nahuya siya sa akon, kag nangayo pasaylo. Hambal niya, pasensya ka na sa kapatid ko ha. Ngayon ko lang nakikita na sabik nga siya magkaroon ng kapatid na lalaki na able at normal. Alam mo naman si Wenwen, may kapansanan. Hindi mo pa nakikita yan si Wenwen kapag sinusumpong ng epilepsy. Kaya siguro na-stress din siya sa sitwasyon namin. Alam mo ba, noong araw na dumating ka sa amin, napaisip na din ako kung ano ang dahilan kung bakit may isang katulad mo ang makakasama namin. Pero nung lumilipas sa mga araw, natutuwa ako kasi kahit pala lalaki, kapag may alam sa bahay, mas nagiging maayos at malinis. Tinalo mo pa talaga kami. Nakita mo naman, di ba? Wala sa ayos sa mga damit at gamit namin, pero ngayon, maaliwalas na sa mata tingnan ang bahay. Naging usap-usapan ka nga ng mga trabahante at pati ng boss ko. Gusto ka na din makilala. Kaso, busy lang sila, kaya hindi basta-basta makapunta. Nagsabat ako. Ginagawa ko lang ang makakaya ko. Ang hindi ko lang kaya maipangako ay sa lahat ng oras mababantayan ko si Candy. Lalo kapag nag-aaral na ako, kailangan kong mag-focus sa klase ko. Sa totoo lang, naaawa ako sa kanya kasi hindi siya nakapag-enroll. Pero wala naman akong magagawa. Bakit nga pala hindi mo siya pina-enroll? Sabat ni Zell, wala talaga kaming budget sa pagka-college niya. Maliit lang ang sweldo ni Mama sa barko bilang beautician.
May utang pa siya na binabayaran dahil na hospital last year si Wenwen. Nag-critical kasi siya kaya ayun, kulang talaga kami sa budget. Ang plano ko nga short stay sa ila, Inday Regine, nangin permanente na. Adlaw-adlaw, ako lang permi ang kaupod ni Candy kung maglagaw sa mall. Mall lang gid permi ang amon ginalagawan kay walking distance lang abi. Wala lang gid dubrahon, lakat-lakat lang halin sa ground floor hasta sa 5th floor, end to end sang mall lakto namon. Kinambalan ko siya, kung magabot ang allowance ko, malantaw kami sang sine. Tita Regine, so nakaligad ang duha ka semana, samtang nasa balay lang kami. Ara ako sa lamesa sa kusina, kay nagahimo sang sulat, nagwa siya sa kwarto, kagin palapitan ako, kag nagpungko man siya lapit sa akon. Hambal niya, alam mo, may gusto akong sabihin sa'yo, pero huwag kang mabibigla, ha? Sabat ko sa iya. Ano yun? Importante ba? May ginagawa kasi akong sulat para sa school. Hambal niya liwat. Alam mo, sa loob ng 2 linggo na magkakasama tayo, yung presence mo, yung pag-aasikaso mo sa amin, kahit boring ka kasi nerd at para kang pari kung kumilos, na-fall na ako sa'yo. Na-fall na ako sa'yo. Akala ko nga nitong mga nakaraang araw, baka trip ko lang na nagugustuhan kita. Kaso, sa araw-araw kita na nakikita, ayaw ko na mawala ka sa paningin ko. Masaya ako kapag andyan ka. Gintulo ko siya, kaginsabat. Candy, kapatid lang ang pagtingin ko sa iyo Alam mo naman, na girlfriend ko si Ivy, di ba? Kung hindi naman talaga ako nahirapan maghanap ng boarding house, lilipat ako. Kaso parang naitadhana nga yata na magstay ako ng matagal-tagal kasama ka. Pero may jowa ka naman, di ba? Sino ngayon? Reggie? Tama ba ako? Sabat niya, hayaan mo yun. Malayo naman yun at saka adik-adik din yun. Kaya nakakawalang gana kasama. Hambal ko liwat. Oh, adik-adik pala yun? Dati sa school, nakikita ko kayo, sinusundo ka niya sa school pag uwian. Hambal niya, noon yun, kasi high school pa tayo noon at magkakapitbahay pa kami noon sa Makatarungan. Kaso nang lumipat na kami dito sa Mandaluyong, kaya bihira na kaming magkita. Dati kasi cute siya. Cute siya tingnan, kaso tumitira ng chonky or marijuana. Kaya medyo na-turn off na ako sa kanya. Sabat ko liwat kay Candy. Paano yan? Mahal ko din si Ivy. Nag-promise kami sa isa't isa na magtatapos kami bago kami mag-commit sa isa't isa. Malayo nga lang siya ngayon kasi umuwi na din siya sa kanila sa Las Piñas pagka-graduate natin. Pero alam ko naman kung saan sila nakatira. May address niya ako, binigay niya noong graduation. Alam ko din telepono nila, kaya natatawagan ko siya paminsan-minsan. Nagsabat siya liwat. Basta. Nasabi ko na sa'yo na may gusto ako sa'yo. Ayaw mo nun? Ako na ang nanligaw sa'yo? Hindi ka na nahirapan? Ikaw din kasi Pinasanay mo kami na may nag-aasikaso sa amin. Weakness ko yan, akala mo. Sabat ko liwat. Hindi pa pwedeng magkapatid na lang tayo? Wala na siya nagsabat, Tita Regine. Pagkahapon, ara naman siya sa usual routine niya, Tita Regine, ang mag-ilis para maglagaw. Nagakatingalahan gid ako kung diin siya nagakadto. Ginapensar ko kung may iban pa siya nga kakilala nga wala namon mahibaluan. Ang iya mga utod, wala na gid siya ginapaligban kung sa diin siya nagakadto. 12:00 na sang tungang gabi sa magpauli siya. Tulog na kami tanan. Ako as usual, sa sofa sa sala nagatulog. Sanggulpi niya ako ginsampawan, kaginhalukan sa lips. Napanimahuan ko ang alcohol sa iya baba. Kagambal ko gid, nga nakainom naman siya. Medyo madugay niya ako nga ginhalukan. Wala ako mahimo, kay nagulpihan ako sa ginobra niya. Tita Regine, first time ko ma-experience nga mahalukan sang babae.
Nagpalang init ang lawas ko. Dayon hambal niya sa akon, mahal kita. Hindi ko alam kung bakit, pero mahal na mahal kita. Aagawin kita kay Ivy. Hindi ako papayag na sa kanya ka mapunta. May dahilan kung bakit sa amin ka napatira. Akin ka lang. Ginhalukan niya ako liwat, kag dayon tindog para magsulod sa ila kwarto. Nabilin ako, nga nagalibog ang ulo ko, Tita Regine. Nagamuhan sa first kiss ko. Manamit man gali, Tita Regine, ang mahalukan sa lips. Napukaw ang init sang lawas kag pagkalalaki ko, tita. Inabot man sa pila ka oras, antes ako inabot sang katuyo. Inabot man sa pila ka oras, antes ako inabot sang katuyo. Kag natulugan sang sagi ka pamensar, kag palibog sang kunano ang natabo. First time man, nga wala ako nakabugtaw sang aga. Si Zel pa ang nagbugtaw sa akon. Kagin pamangkot kung anong natabo sa akon, kag kun nga wala ako nakabugtaw sang aga. Bisan siya nagakatingala, kay anad siya nga aga ako nagabugtaw. Ginsabat ko na lang siya, nga wala ako dayon gintuyo, kay ginapensar ko ang pag-eskwela ko, kag nadumduman ko ang tito ko, kag mga natabo sa amon. So amo ina ang ginabalibad ko sa iya. Gani, gilayon na lang ako nga nagbangon, dali-dali nga nagpanghilamos kag magsipilyo para nga makapangdigamo. Gipamangkot ko man si Zel kung ano gusto niya nga timplahan ko siya sang kape, kag naghuo siya. Tita Regine, kung kaisaman bala, nagahampang sa paminsaron ko kung ano abi. Magustuhan ko si Zel, kag mahambal ako sa iya, o kung basi, may nabatyagan man siya sa akon nga hindi lang naman niya mahambal. Pero 4 ka tuig ang gap namon sa edad, Tita Regine. 16 lang ako sang time nga ato, kag 20 naman siya. Maluwas ang may boyfriend naman siya, kag madugay na sila nga duha. Ambot, Tita Regine, basta halin lang sa gabi nga ginhalukan ako ni Candy, medyo naglain na ang dalagan sang paminsaron ko. Alas 3 ang atong oras, mga kabombo, panubalikan ta lang, no? Siguro by Monday na ang ining sulat diri sa aton ni Mr. MSS ang Quezon City. Padayon na nato ni Huay ta natapos. Malawig-lawig pa ang nabili niya mga pages. But anyway, buwas sa liwat, I am looking forward sa pag-interview natin sa kay Sally sa Valderrama Antique ang ating winner. And syempre buwas, may baloan naman natin sino ang aton next nga winner para sa sininga semana. So bantay gid kamo tanan. For the meantime, sa inyo nga mga stories dira, ang aliyog niyo man ipadala diri sa kahapon lamang program, pwede gid niyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madaming salamat sa inyo mga kabombo for your time and especially for your stories. I'll see you again tomorrow. Sa gihapon, ining yung alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.